Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal ng isang kapatid ay walang kapantay, lalo na kapag siya na ang tumatayong magulang sa panahon na yon. Ang magiging tanging alam lang niya ay kung paano ibigay ang bagay na makapagpapasaya sa kapatid niya. Makakalimutan niya na ang sarili niya dahil ang kaligayahan niya ay nakasalalay sa mga ngiti ng kanyang kapatid. Wala nang mas mahalaga sa kanya kung hindi ang makita na maayos at masaya ang kapatid niya. Ang sulat na ating babasahin ay pinadala ng ating kabarangay na si Jenna. Isang ate na tumayo ng magulang sa kanyang nakababatang kapatid na si Jane. Bumuo siya ng mga plano at pangarap para sa kapatid niya. Wala siyang ibang hinangad kung hindi ang mapabuti ang buhay nito. Pero sa huli ay makikita niya na hindi pa rin pala sapat ang sakripisyo na ginagawa niya para maging masaya silang dalawa. Lalo na ang kapatid niya. Dahil palaging may tao na walang ibang ginawa kung hindi ang manakit ng kapwa at maging makasarili. Dahilan para masaktan ng damdamin ng pinakaiingatan at pinakamamahal niyang kapatid. Gusto mo bang makilala si Jenna at ang pinakamamahal niyang kapatid na si Jane? Handa ka na bang maiyak sa kwento ng buhay niya? Meron ka rin bang kapatid na inalagaan, iningatan at minahal mo ng sobra? Nagawa rin ba siyang saktan ng ibang tao? At kung mangyari man yon ay hanggang saan ang kaya mong isakripisyo maging masaya lamang ang kapatid mo? Si Jenna kaya? Ano pang binigay niya para lamang hindi masaktan ang kapatid niya? Ano pang sinasakripisyo niya para lamang manatili itong masaya? Naging masaya kaya siya sa desisyon na ginawa niya? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay na nakikinig ngayon. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Jenna. 38 years old at nagtatrabaho sa isang marketing agency dito sa Maynila. Sobrang tagal ko rin talagang pinag-isipan ang paggawa ng sulat na ito kasi sobrang hirap para sa akin na balikan itong parte ng buhay ko. Ang masaya at mapapait na alaala ng aking buhay. Pero para may sarado ko na ang parting ito at tuluyan na akong makausad, ay nag-decide na akong maglakas loob na sumulat sa inyo. Papa Dudut, dalawa lang kaming magkapatid ni Jane at ako ang panganay. 4 years old ako nang mamatay ang nanay namin dahil sa panganganak kay Jane. Mula noon ay si tatay na lamang ang nag-alaga at nagpalaki sa amin. Maayos ang buhay namin dahil napaka-responsableng ama ng tatay namin. Kahit na nahihirapan siya sa pagtatrabaho at pag-overtime, ay hindi niya yon pinapakita sa amin ni Jane. Palagi lamang siyang nakangiti at sinasabi na pagbutihin namin ang pag-aaral namin. Pangarap daw kasi nila ni nanay na makapagtapos kami ng pag-aaral ni Jane. Kaya pilit niya raw na igagapang yon. Sigurado raw siya na magiging masaya si nanay sa langit kapag nakakuha kami ni Jane ng college diploma. Kaya naman pareho naming pinagbubuti ng kapatid ko ang pag-aaral namin. Dahil alam ko na mas matalino ako kay Jane. Tinutulungan ko siya pagdating sa academics niya. Sinisigurado ko na pareho kaming may ipapakita na mataas na grades kay tatay. Alam ko kasi na yon ang makapagpapasaya at makaaalis ng pagod niya sa trabaho. Kaya lang Papa Dudut, nasa second year college ako
nang ma-diagnose na may lung cancer si tatay. Naku tay, niloloko niyo naman po yata ako eh. Totoo ang kwento ko, Jane. Ang nanay mo talaga ang unang nagkagusto sa akin noon. Talaga po? Eh bakit parang hindi naman po kapanipaniwala? Sa itsura kong to, mahirap ba talagang paniwalaan na marami nagkagusto sa akin na babae nung kabataan ko? Sa bagay, gwapo naman po talaga kayo tay. Buti na nga lang po, naging gwapo talaga kayo. Kasi kayo po ang kamukha ko at hindi si nanay. Si Ate Jenna mo kasi ang kamukha ng nanay mo. At pati ugali, naman parang ate mo. Ang ganda-ganda nga po ni nanay sa mga picture niya nung nakita ko eh. Buti na lang talaga ako yung magandang version ng mukha niyo, tay. Siyempre naman, maganda yata ang lahi ng pamilya natin. O nak, mabuti dumating ka na. Mukhang asay ng pinag-uusapan nyo ah. Si tatay kasi kinukwento na si nanay daw yung unang nagkagusto sa kanya. Tapos napilitan lang daw siyang pansinin. Naku, wag kang maniwala dyan kay tatay. Kasi nabasa ko ang mga love letter niya kay nanay na nakatago dun sa bahay. Nanligaw kaya siya ng ilang taon bago niya napasagot si nanay. Ibig sabihin, matagal nang ligaw si tatay kay nanay? Medyo, mga 5 taon lang naman. Yun din ang kwento sa akin dati ni Lola nung nagbakasyon tayo dun sa probinsya ni nanay. Sabi na nga ba, niloloko mo lang ako tay eh. Ito talagang panganay ko. Binisto mo naman ako. Huwag kasi kayong magkukwento kay Jane nang nandito ako. Kasi alam na alam ko ang love story nyo ni nanay. Narinig ko na po ang totoong version kina lolo at lola. Ay, gusto nyo po bang kumain? May dala po akong chapsuy dito tsaka tinola. May pineapple juice ka ba riyan? Naku, wala po. Gusto niyo po ba ng pineapple juice? Sige, bibili na lang po ako sa kantin sa baba. Si Jane na lang ang bibili para makapagpahinga ka naman. Galing ka pa ng bahay eh. Ayos lang ba Jane kung ikaw ang bibili? Sige po, ako na lang po bibili. Sakto may pera pa naman po ako dito. Punta lang ako ng kantin ate ha. Okay. Balik po kagad ako tay. Ihahanda ko na po ang pagkain dito, tay. Mamaya na. Hindi pa naman ako nagugutom. Halika na muna dito sa tabi ko at may gusto lang akong sabihin sa'yo, Jenna. Sige po. Alam mo, Jenna, maswerte talaga ako na ikaw ang panganay ko. Kasi napakaresponsable at maasikaso mong anak. Ang sabi niyo po, naman ako yun kay nanay, di ba? Oo, ikaw na nga ang kamukha ng nanay mo. Ikaw pa nakakuha ng ugali niya. Ay, Jenna, alam ko na hindi magiging madali ang sitwasyon mo. Pero sigurado naman ako na kaya mo. Sa inyong dalawa ni Jane, ikaw ang mas matatag at mas matalino. Ikaw din ang mas madiskarte. Kaya ngayon pa lang, gusto ko na kayanin mo kapag… Ay, nagpapaalam na po ba kayo? Hindi ko alam kung pagpapaalam na ba itong ginagawa ko. Pero natatakot kasi ako na baka hindi ko na ito magawa pa. Natatakot ako na baka isang araw, hindi na ako magising at hindi ko na masabi ang mga gusto kong ibilin sa'yo. Tay, magkakasama pa naman po tayo ng matagal. Sana nga anak. Sana magkasama pa tayo ng matagal. Basta, ikaw na ang bahala sa kapatid mo ha. Ikaw na lang ang kasama niya kaya alagaan at ingatan mo siya. Kagaya ng ginawa namin sa'yo ng nanay mo. Opo, tay. Kahit ano pong mangyari, aalagaan ko si Jane. Kahit kailan, hindi ko siya pababayaan. Pangako po yun, tay. Papadudot na aalala ko pa noong unang beses na sinabi ni tatay sa akin ang tungkol sa sakit niya. Tulog na si Jane noon sa kwarto at nagsusulat ako ng notes ko sa sala habang hinihintay ang pag-uwi ni tatay. Nakaugulian ko na kasing gawin yon. Nahihintayin si tatay, ipaghahanda siya ng pagkain, kaunting kwentuhan hanggang sa magpahinga na kami sa kanya-kanya naming kwarto. Ang sabi nga ni tatay ay naman ako raw talaga kay nanay ang pagiging maasikaso.
Natutuwa rin talaga ako kapag nagkwekwentuhan kami ni tatay. Kinagkwentuhan niya ako ng tungkol kay nanay at sa love story nilang dalawa. Ako naman ay nag-a-update sa kanya ng tungkol sa pag-aaral naming magkapatid. Pero nang gabi na yon, Papa Dudut, ay hindi mahihinang tawa ang maririnig sa komedor ng bahay kung saan kami naroroon ni tatay. Kung hindi ang mahihina at pigil na pag-iyak. Dahil doon niya sinabi sa akin ang tungkol sa karamdaman niya. Matagal na raw niyang napapansin ang mga sintomas ng lung cancer sa sarili niya na pilit niyang pinagsawalang bahala. Pero sa annual physical exam nila sa opisina ay nakita na may kakaiba sa bagay niya kaya kinailangan niyang dumaan pa sa ilang check-up. Hanggang sa malaman na nga niya na nasa stage 3 na ang lung cancer niya. Papa Dudut, malaki ang naitulong ng kumpanyang pinagtrabahuhan ni tatay pagdating sa pagpapa-ospital niya. Pero hindi pa rin yon sapat para gumaling siya. Kaagad din kasing lumala ang sakit niya at binigyan na rin ng doktor ng taning ang buhay niya. Nalampasan niya ang taning na yon pero binawian pa rin siya ng buhay sa huli. Doon na kami tuluyang naulila ng kapatid kong si Jane, Papa Dudut. Eto yung budget para sa tubig, tapos eto naman yung sa kuryente. Okay na yung sa tuition ni Jane, sa allowance niya. Tapos budget naman para sa pamasahe ko. Ang matitira dito, pang grocery ko na lang pero ang liit masyado. Ay, bahala na, mapagkakasya ko naman siguro to. Ate Jenna, etong tsaa oh. Ah, salamat Jane. Hindi ko napansin na nagtimpla ka pala. Pero bakit gising ka pa? Hindi pa kasi ako makatulog eh. Maaga ang klase mo bukas, di ba? Oo, pero kaya ko namang gumising ng maaga. Baka antukin ka sa klase mo kapag napuyat ka. Hindi ate, kaya ko yun. Alam mo naman na sanay ako sa puyatan. Hindi lang talaga ako makatulog tsaka iinom pa sana ako ng tubig. Tapos nakita kita dito kaya gumawa ako ng tsaa para sa'yo. Salamat uli. Kanina ko pa rin talaga gustong magtsaa pero inuna ko muna itong mga kailangan kong gawin. Ano ba yung sinusulat mo sa notebook? Budget to para sa darating na sweldo ko bukas. Kailan nga yung final exam nyo? Next week na ate. Sakto, makakapagbayad ka na ng tuition fee mo. Hindi ka naman nahirapan ngayon sa mga subject nyo. Hindi naman ate, sakto lang pero kaya naman. Sorry ha kung hindi kita masyadong natutulungan sa pagre-review mo. Ayos lang yun. Alam ko naman kasi na busy ka rin talaga sa trabaho mo eh. Sigurado ka ba na hindi ka nahihirapan? Kung kailangan mo ng tulong, sabihan mo lang ako ha. Oo ate. Dati kasi nasasamahan pa kitang mag-review. Tapos tinatanong ko sa iyo yung mga possible questions sa magiging exam ninyo. Ngayon hindi ko na talaga magawa kasi late na ako nakakauwi sa bahay natin eh. Pasensya ka na talaga Jane ha. Ate Jenna, wag mo akong masyadong isipin. Ayos lang ako. Kahit hindi ako kasing talino mo, mapapasa ko yung mga exam ko. Ikaw talaga? Matalino ka rin. Sabi nga ni tatay, pareho tayong nagmana sa katalinuhan niya eh. Naku, ewan ko dun kay tatay. Palagi naman niyang sinasabi na kapag magandang bagay, sa kanya lagi nagmana. Pero ate, sorry ha. Bakit ka naman nagsusori? Kasi hindi ako makatulong sa'yo pagdating sa mga gastusin tapos nagiging pabigat pa ako sa'yo. Kahit kailan, hindi ka naging pabigat sa akin, Jane. Kahit nahihirapan ka na sa trabaho mo nang dahil sa akin? Mahirap ang trabaho ko, oo. Pero hindi ibig sabihin nun nahihirapan na ako ng dahil sa'yo. Ay, bakit kasi ayaw mo pa akong payagang mag-part-time job? Kaya ko naman yun. Pinag-usapan na natin to, di ba? Ang gusto ko, mag-focus ka lang sa pag-aaral mo. Basta makita ko na okay ang grades mo, okay na rin ako dun. Mawawala na lahat ng pagod ko. Gagalingan ko palagi sa school, Ate Jenna. Promise yan. Aasahan ko yan ah. Basta, hindi ako mapapagod na alagaan at suportahan ka sa lahat ng ginagawa mo, Jane. Papa Dudut, nang mamatay si tatay ay sinaloko na ang responsibilidad sa pag-aalaga sa kapatid ko. Pati na rin ang lahat ng gastusin sa bahay. Bayad sa kuryente, tubig at tuition fee ni Jane na noon ay nasa private school nag-aaral.
Nung una sinubukan ko na mag-working student pero hindi ko rin kinaya dahil napabayaan ko rin ang pag-aaral ko. May academic scholarship ako noon kaya maliit lang ang binabayaran ko sa school pero dahil sa part-time job ko bilang crew sa isang maliit na fast food chain ay hindi ko na rin nahabol ang mine-maintain kong grades. Doon ako nag-decide na bitawan na ang pag-aaral ko at magtrabaho na lamang ng full-time sa isang marketing agency. Nalungkot din talaga ako sa desisyon na ginawa ko pero inisip ko na lamang na ginagawa ko yon para kay tatay, nanay at sa nag-iisang kapatid ko na si Jane. Ang makapagtapos siya ng pag-aaral, ang pangarap na gusto kong tuparin para sa mga magulang namin, Papa Dudut. Papa Dudut, gusto rin talaga ni Jane na mag-part-time job habang nag-aaral siya. Sinabi niya na may kaklase siyang gumagawa noon pero hindi ko siya pinayagan. Sa totoo lang kasi ay napansin ko na hirap siya sa academics niya. Sa aming dalawa ay palaging mas mataas ang grades ko kumpara sa kanya noong nag-aaral pa ako. Kung hindi ko pa siya tututukan sa pag-review, baka mas mababa pa ang grades na makuha niya. At alam ko na mas mahihirapan siya kapag nag-part-time job pa siya. Mas hindi siya makakapag-focus sa pag-aaral niya. Kaya sinabi ko na ako na lamang ang bahala pagdating sa mga gastusin. Ang gawin na lamang niya ay pagbutihin ang pag-aaral niya. Papadudot nang magsimula sa kolehiyo si Jane ay doon na mas bumigat ang mga gastusin namin. Hindi pala kasi talaga biro ang pagbabayad ng college tuition fee. Lalo na sa kurso ni Jane na agricultural engineering at kailangan niyang tapusin ng 5 taon. Alam ko na mabigat sa bulsa ang kurso na yon. Pero gusto ko kasi na kunin niya ang kurso na alam kong gusto niya talaga. Ayaw ko siyang ipilit sa bagay na magpapahirap sa kanya. Alam ko kasi na mas may enjoy niya ang pag-aaral kapag nakukuha niya ang gusto niya. Kaya naman pinilit ko yung igapang sa abot ng makakaya ko, Papa Dudut. Jane, late ako makakauwi ng bahay mamaya ha kasi mag-overtime ako dito sa opisina. Mauna ka nang kumain ng hapunan. Sige ate, may hotdog pa naman dito. Yun na lang ang piprito ko mamaya. May gulay din dyan kasi namalengke ako kahapon. Baka gusto mo magluto ka na lang ng pakbet. Naku, hindi na ate. Alam mo naman na hindi ako magaling magluto eh. Madali lang naman lutuin yun. Madali para sa'yo, pero baka kasi masayang lang kapag ako yung nagluto. Kaya magpiprito na lang ako ng hotdog mamaya. O sige, ako na lang ang magluluto ng gulay bukas. Siya nga pala ate Jenna, hihingi sana ako ng extra allowance next week. Para saan? Para sa thesis paper namin. Bibili na kasi kami ng materials na gagamitin namin sa pag-design at pag-construct ng machine. May ipon naman ako kaya lang baka kasi kulangin pa yon. Para sa thesis nyo pala o huwag mo nang galawin yung ipon mo. Ako nang bahala dun sa pera na kailangan mo. Kaya lang ate, medyo malaking halaga kasi yun. Nasa magkano ba aabutin yun? Bali mga 6,000 to 7,000 ang magagastos ng bawat isa sa grupo namin. Mahal kasing materials na kailangan naming bilhin eh. Medyo malaking halaga nga yun. Pero huwag ka mag-alala. Mabibigay ko yun next week kasi marami naman akong overtime nitong mga nakaraang araw. Ako nang bahala doon kaya itabi mo na lang yung ipon mo. Sige ate, thank you. O siya, magluto ka na ng hapunan mo at babalik na rin ako sa trabaho ko. Okay ate, ingat ka sa pag-uwi mo mamaya ah. Love you. Love you too. Bye! Ay, parang gusto ko munang kumuha ng kape bago ituloy itong report na tinatapos ko ah. Uy Jenna, tapos na ang shift natin pero bakit nandito ka pa sa station mo? Naka-overtime kasi ako. Friday ngayon Tsaka hindi ka ba sasama sa amin gumimik ng ibang office mates natin? Naku, pass muna ako Lisa. Nako! Bakit nga ba tinanong pa kita never ka namang sumasama sa kahit na anong gimmick namin? Alam mo naman na sinasamantala ko lang din ang opportunity na makapag-overtime. Lalo na may kailangan pa akong bayaran para sa thesis ng kapatid ko. Ayun na nga Sa sobrang sipag mong mag-OT, nakakalimutan mo nang bigyan ng oras ang sarili mo. Puro kapatid mo na lang ang inaalala mo. Remind ko lang Jenna, may sariling buhay ka rin na dapat isipin at asikasuhin.
Huwag mo masyadong paikutin ang mundo mo sa kapatid mo. Hindi naman ganun ang ginagawa ko, Lisa. Ginagampanan ko lang talaga ang responsibilidad ko bilang ate ni Jane. Anong hindi naman ganun ka dyan? Nang dahil sa kapatid mo sinusubsub mo na yung sarili mo sa trabaho. Pati tuloy yung chance mo na magkajowa, sana nawala pa nang dahil sa responsibilidad mo na yan. Sayang yun si Bernard Mahilig pala siya sa aquatic animals, no? Ano mo nasabi? Yung girlfriend niya mukhang isda eh. Ikaw, ang bastos talaga ng bibig mo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo na mukha talagang isda yung girlfriend niya. Minsan nga regaluhan ko si Bernard ng aquarium para may paglagyan siya sa girlfriend niya. Ewan ko ba kung ano nakita ni Bernard dun? I'm sure naman na ginawa lang niyang panakipbutas yun kasi nga wala siyang napala sa panliligaw at paghihintay sa'yo ng matagal. Ay nako, Lisa. Di ba may gimmick kayo? Puntahan mo na yung mga kasama mo ron. Lalabas na rin ako para kumuha ng kape sa pantry. O diyan ka muna ha. Enjoy kayo mamaya. Bye! Papadudot ng mag-third year si Jane sa college ay hindi ko talaga alam kung saan ko kukunin ang malaking halaga para sa tuition fee at iba pa niyang mga gastusin. Ang dami kasi nilang pinupuntahang lugar para sa research paper at extracurricular. Hindi ko lang pinapakita o sinasabi pero sobrang nahihirapan na talaga ako noon. Ayoko kasing mag-alala siya sa akin at hindi makapag-focus sa pag-aaral niya. Kaya naman naging panay ang pag-overtime ko sa trabaho. Kulang na lang talaga ay sa opisina na ako tumira para lamang mas kumita ako ng pera. Sa trabaho ko rin pala nakilala si Bernard Papadudut. Nauna lamang siya ng ilang buwan sa akin sa opisina. Mabait siya, gwapo at maalalahanin talaga. Madalas niya akong dinadalhan ng kape sa station ko. At may mga oras na binibigyan niya ako ng merienda kapag alam niyang naka-overtime ako. At hinahatid niya rin ako pauwi sa bahay kapag masyado ng gabi. Hindi nagtagal ay nanligaw na siya sa akin pero pinaalam ko kaagad sa kanya na hindi ko priority ang pakikipagrelasyon. Ayos lang daw yon at handa siyang maghintay sa akin. Akala ko ay tutuparin niya ang pinangako niya na yon. Kaya lang ay pagkalipas ng ilang buwan ay huminto siya ng panliligaw na ginagawa niya at nabalitaan ko na lamang na girlfriend niya na ang isang kaopisina naming babae. Nasaktan ako noon, Papadudut, pero hindi ko yan sinabi o pinahalata kanino man. Kasalanan ko rin naman kasi kung bakit napagod si Bernard sa panunuyo sa akin. Dahil kailanman kahit gusto ko na siya ay hindi ko pinakita na may interes ako sa kanya. Para hindi na siya umasa pa. Masyadong malaki ang responsibilidad ko sa kapatid ko at hindi ko siya kayang isingit sa buhay ko. Kaya naman pagkatapos noon ay mas nag-focus na lamang ako sa kapatid kong si Jane at nakontento na lamang ako na maging masaya sa ginagawa kong pagsasakripisyo para mapagtapos ng pag-aaral ang kapatid ko, Papadudut. Jane, kailangan na tong malaman ng ate mo. Pero hindi pa nga ako handa. Kailan ka ba magiging handa? Manuel, pwede pa naman nating ipagpabukas to, di ba? Nakailang bukas ka na, Jane. Hindi magtatagal, mahalata niya na rin tayo. Hindi mo kasi ako naiintindihan eh. Ano ba kasing kinakatakot mo? Kapatid mo siya. Sigurado ako na matatanggap niya ang tungkol sa ating dalawa. Pero ayoko pa ngang malaman niya, Manuel. Bahala ka. Ipapaalam na natin sa kanya to, sa ayaw at sa gusto mo. Pero Manuel… Ay, grabe. Ang init. Ang aga kong ngang umalis ng bahay. Ang dami pa ring tao kaagad sa palengke. Oh, Manuel. Good morning, Ate Jenna. Good morning din. Ang aga mo naman yatang dumalaw dito sa bahay. Ate, may dalang kalamay si Manuel. Kababalik lang kasi ng tita niya galing Ilocos. Maraming biniling kalamay. Kaya nagdala raw siya dito sa atin. Yan ba yung masarap na kalamay na minsan mo nang dinala dito sa bahay? Yan nga yun, ate. Naalala talaga kita na mag-uwi si tita kaya nagdala ako dito sa inyo.
Naku, salamat. Aayusin ko lang tong mga pinamili ko dito sa lamesa. Nagkape ka na ba? Hindi pa pero ayos lang naman ako kasi nag-almusal na rin ako bago umalis ng bahay. Jane, ipagtimpla mo muna ng kape ang kaibigan mo. Ilalabas ko na rin tong binili ko na Maha Blanca sa palengke kanina. Sige ate. Jane, wag na. Alam mo namang busog pa ako, di ba? Ipagtitimpla na kita kasi may dala ring pagkain si Ate Jenna. Wag na nga kasi hindi ko rin maiinom yan. Sabihin na lang natin sa ate mo ang dapat niyang malaman. Anong ibig mong sabihin na dapat kong malaman, Manuel? Mag-uusap na nga lang kayo ng pabulong yung malapit pa sa akin. Ano kasi, Ate Jenna? May gusto talaga kaming ipagtapat sa iyo ni Manuel, ate. Ano yun? Yung tungkol ba sa relasyon ninyong dalawa? Alam mong may relasyon kami ni Jane, ate? Oo, matagal na. Hindi naman ako manhead at bulag para hindi mapansin ang tungkol sa inyo. Pinapakiramdaman ko lang kayo at hinihintay ko na sabihin niyo sa akin ang tungkol sa relasyon ninyo. Sorry ate ha. Ay, may magagawa pa ba ako? Alangan namang pigilan ko pa ang relasyon ninyo. Baka mas lalo lang kayong magtago sa akin. Pero at least ngayon sinabi niyo na sa akin yan kaya mas mapapanatag na ang loob ko. Ayoko lang talaga yung pinaglilihiman niyo ako lalo ka na Jane. Alam mo naman na malaki ang tiwala ko sa iyo. Kaya hindi rin ako masyadong nagtatanong ng tungkol kay Manuel. O siya, magtimpla ka na ng kape at ipagtimpla mo na rin ako. Ate Jenna, may iba pa sana kaming gustong sabihin sa'yo. Ano yun? Sabihin niyo na sa akin ngayon, marami pa akong gagawin sa kusina. Oh, bakit wala nang nagsasalita sa inyong dalawa at nagtitinginan na lang kayo dyan? Ano ba kasi yun? Sabihin niyo na sa akin na masimulan ko na yung mga gagawin ko. Hindi niyo naman siguro sasabihin na buntis si Jane at ikaw ang ama, no, Manuel? Kasi ibang usapan na yun. Hindi biro ang buhay ngayon kaya… Ate Jenna, sorry. Sorry talaga. Buntis ka nga, Jane? Papa Dudut, matagal ko nang kilala si Manuel bilang kaibigan at schoolmate ni Jane sa college. Pero nung una pa lang siyang pinakilala ni Jane sa akin nang minsan siya nitong inihatid sa bahay, ay naramdaman ko na kaagad na may gusto si Manuel sa kapatid ko. Hindi ko na lamang yon ginawang big deal dahil nakikita ko naman na hindi naapektuhan ang pag-aaral ng kapatid ko. Palagi ko rin namang pinapaalala kay Jane na unahin niya ang pag-aaral niya kesa sa ibang bagay. Natuparin namin ang sabay ang mga pangarap ni tatay at nanay ang makapagtapos siya ng kolehiyo. Papa Dudut, malaki talaga ang naging tiwala ko sa kapatid ko kahit kailan ay hindi ko siya pinag-isipan ng kahit na anong negatibong bagay. Umaasa ko noon na pareho kami ng gustong mangyari na matapos niya ang kolehiyo niya. Umaasa ako noon na may mapupuntahang magandang lahat ng pagsasakripisyo na ginagawa ko para sa kanya. Hindi siya nakarinig ng kahit na anong panunumbat mula sa akin. Palagi kong sinasabi sa kanya na hindi ako nahihirapan basta nakikita ko na pinagbubuti niya ang pag-aaral niya. Ang hindi ko alam ay makakagawa pala siya ng bagay para magulo ang mga plano namin, Papa Dudut. Papa Dudut, hindi ko rin talaga alam kung paano tatanggapin ang sinabing yon ni Jane sa akin. Kahit kailan ay hindi ko naisip na mabubuntis siya nang hindi pa nakapagtatapos ng pag-aaral. Kasalanan ko rin siguro kasi naging masyado ako maluwag sa kanya. Hinayaan ko siya na gawin ang lahat ng bagay na gusto niya. Masyado kong binigay ang tiwala ko sa kanya pero ginawa ko yon kasi ang gusto ko ay maging kampante siya sa akin bilang kapatid niya. Gusto ko na sabihin niya sa akin lahat ng bagay na nangyayari sa kanya. Gusto ko na makuha rin ang buong tiwala niya. Pero dahil sa masyado akong naging mabait na ate sa kanya ay iba ang kinahinatnan ng ginawa ko na yon. Oo, sumama ang loob ko, Papa Dudut, kasi napakarami kong sinakripisyo para sa kapatid kong si Jane. Siyang palaging inuuna ko sa lahat ng bagay. Wala na ako halos itinara para sa sarili ko. Ang sabi ko noon ay ayos lang na mahirapan ako basta hindi ang kapatid ko.
ibibigay ko ang lahat basta makita ko lamang siyang nakangiti. Kaya naman kahit gusto kong magalit sa kanya noon ay tinanggap ko na lamang ang pangyayari na buntis na ang nag-iisang kapatid ko, Papa Dudut. Grabe, Manuel. Kinakabahan na talaga ako. Ayos lang yan. Mabilis lang naman yung magiging kasal natin. Baka bumagal na ang oras kapag nandun na tayo sa munisipyo. Hindi yan. Napanood ko sa mga video sa internet. Mabilis lang talaga magkasal ang mga mayor sa munisipyo. Para bang palagi silang nagmamadali. Marami rin kasi silang ibang inaasikaso eh. Mas okay nga yung mabilis para matapos din kagad tong kaba na nararamdaman ko. Basta wag ka nang kabahan, Jane. Dahil ito ang magiging pinakamasayang araw sa buhay nating dalawa. O paano? Lalabas na muna ako ha. Tatawag ako ng tricycle na sasakyan natin papuntang munisipyo. Sige, Manuel. Balik ako agad. Ay, grabe. Pinagpapawisan ang kilikili ko sa sobrang kaba. Jane? Ate, pasok ka. Okay na ba ang makeup mo? Oo, okay na. Teka lang, parang kulang pa yung blush on. Lalagyan kita pati na rin ng lipstick na kulay pink, saka konting eyeliner dito sa gilid ng mata mo. Ayan, mabuti na lang at kompleto ka ng makeup kit dito sa kwarto mo. Mabuti na lang at magaling kang mag-makeup, kaya hindi ko na kailangan ng makeup artist. Konti lang naman ang nilagay ko para mas makita ang kulay at sigla ng mukha mo. Ayan, tapos na. Tingin ka sa salamin. Tama ka, ate. Mas naging maganda nga ako dahil sa pagme-makeup mo sa akin. Mas lalo ako naging kamukha ni tatay. Siyempre, ikaw yung magandang version ng mukha ni tatay. Ate, para namang sinabi mo na hindi gwapo si tatay. Ikaw ah! Oy, wala akong sinabing ganyan na. Gwapo naman si tatay eh. Kaya nga nagustuhan at minahal siya ni nanay eh. Oh, Ate Jenna, umiiyak ka ba? Hindi. Medyo lang. Bigla lang akong sinipon. Ay, galit ka pa rin ba kasi nasira akong mga plano at pangarap mo sa akin? Ano ka ba, Jane? Kahit kailan hindi ako nagalit sa'yo. Sorry ha, kung naging failure ako na kapatid sa'yo. Sorry sa lahat ng kasalanan at pahirap na nagawa ko sa'yo, ate. Hindi ka failure at wala kang nagawang kasalanan, Jane. Aaminin ko, nabigla talaga ako nang malaman kong tungkol sa pagbubuntis mo. Pero andyan na yan eh. Magkakaanak ka na at magkakaroon na ako ng pamangkin. Kaya lang naman ako naiiyak ngayon kasi hindi ako makapaniwala na yung nag-iisang kapatid ko na dati lang karga-karga ko nung baby pa. Ikakasal na. Magkakaroon na ng sariling pamilya ngayon. Sa totoo lang, napakasaya ko para sa'yo, Jane. Ate, salamat ah. Salamat sa lahat ng sakripisyo mo. Salamat sa pagmamahal at pag-aalaga na ginawa mo sa akin. At aalagaan at mamahalin pa rin kita kahit kasal ka na. Aalagaan ko kayo ng magiging anak mo. Walang magbabago, Jane, okay? Tandaan mo yan. Ikaw pa rin ang baby sister ko. Kahit may baby ka na, hindi yun magbabago. Papadudot ng araw na sabihin sa akin ni Manuel at Jane ang tungkol sa pagbubuntis ng kapatid ko ay pinauwi ko na muna si Manuel at sinabi ko na bumalik na lamang siya kinabukasan. Ayaw pa sana nitong umuwi pero seryoso akong nakiusap sa kanya hanggang sa umalis na nga siya, Papadudot. Pagkatapos kong ayusin ang mga pinamalengke ko ay hindi ko rin muna kinausap si Jane at pumasok lamang ako sa kwarto ko at doon ay tahimik na umiyak. Sobrang bigat ng nararamdaman ko noon dahil hindi ko maisip kung bakit at paano nagawa yun ni Jane. Napakarami naming plano tapos ay magpapabuntis lamang siya nang hindi pa siya nakapagtatapos ng pag-aaral.
Sobrang bigat at sama talaga ng loob ko pero nang mapatingin ako sa picture namin ni tatay at nanay na noon ay buntis pa lamang kay Jane, doon ay unti-unting gumaan ang pakiramdam ko. At sa huli ay naisip ko na ang pinagbubuntis ni Jane ay hindi isang pabigat kung hindi magiging biyaya sa aming magkapatid. Papadudot kinabukasan noon nang lumabas ako ng kwarto ay nakahain na ang almusal para sa akin. Mainit na kape, sinangag na kanin, pandesal, corned beef at pritong itlog. Nang mapatingin ako kay Jane na siyang naghanda ng lahat ng iyon ay naiyak siyang nagsabi ng sorry kasi nasira raw niya ang mga plano ko para sa kanya. Sorry kasi hindi niya raw matutupad ang pangako niya sa akin na magtatapos siya ng pag-aaral. Doon ko na siya niyakap at sinabi ko na wala siyang dapat na ipag-sorry sa akin. Dahil tanggap ko nang magiging tita na ako sa magiging anak nila ni Manuel. Kaya naman pumayag na rin ako na makasal kaagad silang dalawa, Papa Dudut. Manuel, kahit hubaran mo ko ngayon, wala ka talaga makukuhang pera sa akin kasi wala na talaga akong pera. Huwag mo na akong pagdamutan. Alam ko namang may tinatago ka pa dyang pera eh. Paano nga ako makakapagtago ng pera? Kulang pa nga ang binibigay mo para sa panggatas at diaper ng anak natin. Ang dami mo namang sinasabi, Jane. Bigyan mo na lang kasi ako ng pera. Para pang taya ako dun sa sugal. Babalik ko rin naman bukas ah. Kung gusto mo, triplein ko pa. Kapag nanalo ako sa sugal. Wala na nga, Manuel! Wala na! Ibigay mo na lang kasi sa akin ang tinatago mong pera. Manuel, bitawan mo nga ako! Wala kang mapapala sa pagkapkap na ginagawa mo sa akin! Wala pala ah. Bigay mo na lang sa akin ang pera mo, Jane! Bitawan mo Ang kulit po mo ah! Huwag mo ako sabunutan! Mas masasaktan ka kapag hindi ka pa naglabas ng pera! Nasaan na nga ang pera mo? Ilabas mo na, Jane! Hoy, Manuel! Anong ginagawa mo sa kapatid ko? Bakit mo siya sinambal? Bitiwan mo si Jane! Bitiwan mo siya, sabi! Ay! Huwag mo ko hampasin natin, Jenna! Ayan! Magsama kayo ng kapatid mo! Ate! Dito ka lang sa likod ko, Jane. At ikaw, Manuel, ang kapal naman ang mukha mo na saktan ang kapatid ko! Ate Jenna! Huwag ka na makialam dito dahil away ng mag-asawa to! Hindi ako makikialam dito kung hindi mo sinasaktan ang kapatid ko! Ayaw niya akong bigyan ng pera eh. Sa kanya ko lang naman binibigay ang sweldo ko. Tapos ngayon na nangihingi lang ako ng konti, pinagdadamutan pa ako. Bakit? Sweldo ko naman ang hinihingi ko sa kanya. Wala na nga kasing natira sa mga binigay mo sa akin, Manuel. Ilang beses ko bang kailangan sabihin sa'yo na kulang pa yung mga binibigay mo sa akin para sa mga panggastos ni baby? Tapos ngayon manghihingi ka pa? Saan ko naman kukunin ang ibibigay ko sa'yo? Aba, parang minamalit mo pa ang perang pinaghihirapan ko ha. Buisit ka talaga. Huwag kang lalapit, Manuel! Sinasabi ko sa'yo, ipapapulis talaga kita! Saka pwede ba? Huwag mong sigaw-sigawan ang kapatid ko. Baka nakakalimutan mo na nandito ka ngayon sa pamamahay namin. Ayan tayo eh. Ang mahirap sa'yo, napakapakailamera mo. Akala mo, ikaw ang palaging tama sa bahay na to. Alam mo, hayaan mo na lang kami mag-usap ng asawa ko para maayos namin ang gulo na to. Hindi nakakatulong yung pagiging intrimitida mo. Hindi ko na siya hahayaan na makipag-usap sa'yo kasi lumalabas na ang totoong ugali mo. Kung gusto mong matapos na ang gulo na to, umalis ka na dito sa bahay namin, Manuel. Umalis ka na bago pa ako tumawag ng pulis. Ipapakulong kita dahil sa pananakit mo sa kapatid ko. Umalis ka na! Papadudot galing sa hindi maayos na pamilya si Manuel. Hiwalay ang mga magulang niya at tita na lamang niya ang nagpapaaral sa kanya. Nagalit pa ang tita niya nang malaman na nakabuntis si Manuel. Nalaman ko yon nang pumunta ako sa bahay ni Manuel para kausapin ang nagpapaaral sa kanya. Sinabi ng tita niya na tapos na ang responsibilidad niya kay Manuel at oras na para mag-solo ito. Hindi na raw aakuin ng tita niya ang responsibilidad ng magiging anak ni Manuel. At dahil doon ay ako ang sumagot ng lahat ng gastusin para sa civil wedding nila ng kapatid kong si Jane.
Papadudot pagkatapos nilang ikasal ay doon muna tumira si Manuel sa bahay namin. Medyo malaki ang bahay namin at may sarili noong kwarto si Jane kaya doon sila natutulog na mag-asawa. Nagtrabaho na rin siya noon sa isang factory na hindi kalayuan mula sa amin. Pero mula nang manganak si Jane ay unti-unting lumabas ang kagaspangan ng ugali ng bayaw kong si Manuel. Napansin ko kaagad ang pagiging mabisyo niya sa alak at sigarilyo. Madalas siyang umuwi ng lasing at mainit ang ulo. Wala akong pakialam sa mga bisyo niya dahil pera naman niya ang ginagamit niya na pambili doon. Pero nang makita kong sinaktan niya ang kapatid ko ay doon na ako hindi nakapagpigil na makialam sa buhay nilang mag-asawa. Dahil hindi ko kayang makita na ang nag-iisang kapatid ko na ilang taong kong iningatan at inalagaan ay pinagbubuhatan niya lamang ng kamay. Ang kapatid ko na kaya kong ipaglaban ng patayan hanggang sa huli, Papa Dudut. Papa Dudut, ilang araw ding hindi umuwi ng bahay namin noon si Manuel. Inamin na rin sa akin ng kapatid kong si Jane na may ilang beses na pala siyang nasasaktan ng asawa niya. Nangyayari yon kapag nagtatalo sila ng dahil sa pera at wala ako sa bahay. Malit lang kasi ang kinikita niya sa trabaho at kagaya ng nabanggit ko kanina, malakas siyang magbisyo lalo na pagdating sa paninigarilyo. Hindi ko yon pinapakialaman pero nainis talaga ako dahil madalas silang nagigipit pagdating sa panggastos para sa anak nila. Kung hindi ko pa i-check ang mga gatas at diaper ng pamangking ko na 2 years old na noon, ay hindi ko malalaman na halos paubos na yon tapos ay wala pang pambili ng pandagdag ang kapatid kong si Jane. Dahil ubos na kaagad ang maliit na perang inaabot sa kanya ni Manuel. Papa Dudut, madalas na ako ang nagbibigay ng panggastos para sa pamangking ko. Ayos lang sa akin yon kasi anak naman siya ng kapatid ko. Isa pa ay medyo tumaas din ang sweldo ko dahil na-promote ako noon sa trabaho. Naiinis lamang ako sa part na hindi ginagampanan ni Manuel ang responsibilidad niya bilang asawa ng kapatid ko at tatay ng pamangking ko. Pero alam niyo kung ano ang mas nakakainis na nangyari? Nang umuwi si Manuel sa bahay ay humingi ng tawad sa kapatid ko tapos ay pinatawad naman siya ni Jane. Papa Dudut, kung ako lang ang masusunod. Ayoko nang magkabalikan silang dalawa kahit pa kinausap ako ni Manuel at humingi rin siya ng tawad sa akin. Nangako siya na hindi na mauulit pa ang nagawa niyang pananakit sa kapatid ko. Nakiusap na rin si Jane na patawarin ko si Manuel kaya wala na akong nagawa pa. Hindi ko na rin sila napigilan pa nang umalis sila ng bahay at tumira sa isang apartment. Nakahanap na raw kasi ng ibang trabaho si Manuel at kaya na nitong umupa ng bahay para sa kanilang mag-ina. Isang beses sa isang linggo ay pumupunta ako doon para bisitahin ang kapatid at pamangking ko, Papa Dudut. O ano Lisa, nagets mo na yung tungkol sa mga report na kailangan mong ipasa sa opisina bukas? Medyo. Anong medyo? Kailangan mong magets yung mga in-explain ko kanina. Kung hindi, mapapagalitan ka na naman ng manager natin. Opo, nagets ko naman. Ito naman, masyadong masungit. Hindi naman. Gusto ko lang masigurado na tama yung report na maipapasa mo. Kasi ilang araw ka na rin nasasabo ng manager natin eh. Kasi naman, kapag siya yung nagpapaliwanag, hindi ko talaga naiintindihan. Hindi mo naiintindihan o hindi mo lang iniintindi? Kasi magkaiba yun. Naku, magkapareho lang yun. Basta magulo siya magpaliwanag lalo na sa mga meeting natin. Minsan nga feeling ko, hindi niya rin naman naiintindihan yung mga update sa opisina. Kunwari lang siya na alam niya kasi syempre, manager natin siya. Alam mo sa totoo lang, Jenna, mas bagay ka pa nga na maging manager kaysa sa kanya. Yan naman ang imposibleng mangyari. Bakit naman? Ang galing mo kaya sa trabaho. Kaya hindi nakakapagtaka na na-promote ka kaagad. At sigurado ako na mapopromote ka ulit this year. Yan ang mas malabong mangyari. Alam mo naman na may palakasan ngayong nagaganap sa opisina natin. Maniwala ka sa akin, Jenna. Nararamdaman ko talaga
talaga na may promotion kang matatanggap ngayong taon. At kapag talaga na-promote ka, magpapapansit ako sa opisina. Sinabi mo yan tatandaan ko yan, Lisa. Ay, Lisa, baba ko muna tong tawag. Nandyan na yata yung magdi-deliver ng mineral water dito sa bahay. Okay, sige. Salamat ulit sa pagtulong sa akin na matapos sa mga report ko para bukas. Bye! Bye, see you. Ate Jenna. Jane? Diyos ko, anong nangyari sa'yo? Bakit may pasaka sa pisngi pati sa braso mo? Halika nga, pumasok ka muna. Pwede bang idiretso ko muna si baby sa kwarto? Kasi baka magising siya eh. Sige, ikukuha lang din muna kita ng tubig sa ref. May isang pitsil pa naman ako ng tubig doon. Salamat ate. Hindi ba nagising si baby? Hindi naman. Okay, maupo ka muna dito sa sofa. Eto ang baso ng tubig ko. Salamat. Ngayon sabihin mo sa akin, si Manuel ba ang may gawa ng mga pasamo na yan? Oo. Napakawalang hiya talaga ng asawa mo. Napakademonyo niya. Kasalanan ko rin naman eh. Dapat hindi ko na lang pinatulan yung pang-aaway niya. Nung umuwi siyang lasing sa bahay kagabi. Dapat hindi ko na siya pinagtaasan ng boses. Ano ka ba naman, Jane? Bakit mo sinisisi ang sarili mo? Ikaw na nga ang nasaktan eh. Kasi ako talaga ang may kasalanan. Dapat pinigilan ko na lang ang sarili ko na pagtaasan siya ng boses. Alam ko naman yun ang dahilan kaya napagbuhatan niya ako ng kamay eh. Walang hiya lang talaga yung asawa mong yan kaya nagawa niya yan sa'yo. Bakit ba kasi kayo nag-away? Napadaan kasi sa bahay nung isang araw yung dati kong kaklase, si Ronald. Ronald? Yung kaklase mo nung high school? Oo, siya nga ate. Nakatira kasi siya dun sa malapit sa apartment namin. Tapos nung isang araw nga, naghatid siya ng diaper para kay baby. Nagtatrabaho kasi siya sa department store at nakakuha siya ng libre ng mga diaper. Naisipan niyang ibigay na lang sa akin. Tapos nung umuwi namang lasing si Manuel kagabi, sinabi niya na may ibang lalaki raw ako kaya nagkasagutan kaming dalawa. Kasi pinagbibintangan niya ako na kabit ko si Ronald. May nakakita raw kasi kay Ronald na pumunta sa bahay namin. Pero nagabot lang naman talaga siya ng diaper sa akin tapos umalis din siya kaagad. Siraulo pala talaga yung asawa mo. Masyadong paranoid. Palibhasa, takot siyang mawala kayo sa kanya. Alam mo, ipapapulis ko na talaga yung lalaki na yan eh. Hindi ko na palalampasin tong ginawa niyang pananakit sa'yo. Kailangan na siyang maturuan ng leksyon dahil sumusobra na siya. Ate Jenna, wag na. Anong wag na? Tingnan mo nga yung ginawa niya sa'yo. Ang dami mong pasa. Kaya hindi ako papayag na hindi siya makulong. Ayoko na kasi ng gulo eh. Hayaan na lang natin siya. Hindi na rin naman kami babalik sa kanya ng anak ko. Sigurado ka? Oo, kahit kailan hindi ko na siya babalikan. Nakakapagod na kasi ang pananakit na ginagawa niya sa akin eh. Nakakapagod na siyang mahalin. Nakakapagod na ate. Nakakapagod na. Sige lang. Umiyak ka lang para kahit papano gumaan ang pakiramdam mo. Huwag kang mag-alala. Hindi ko kayo pababayaan ng anak mo. Ako na ang susuporta sa inyong dalawa. Hindi mo kailangan ng walang kwentang lalaki na kagaya ng asawa mo. Papadudot nang magpaalam sa akin si Jane na aalis na sila ng bahay ni Manuel at ng anak nila, ay ayoko talagang pumayag. Nawala na kasi ako ng tiwala sa asawa niya at pakiramdam ko noon ay anumang oras ay pwedeng maulit ang pananakit sa kanya ni Manuel. Pero nasa tamang edad na kasi si Jane, papadudot, tapos may asawa at anak na siya. Kahit gaano ko kagustong
pakialaman na ng mga desisyon niya ay hindi ko magawa dahil alam ko na wala na ako sa lugar para gawin yon. Nagtiwala na lamang ako na tama ang desisyon na ginawa noon ng kapatid ko. Yun ang dahilan kung bakit madalas akong dumadalaw sa bahay nila Papa Dudut dahil gusto kong masigurado na ayos lang sila sa bahay na tinutuluyan nila, na hindi na sinasaktan pa ni Manuel ang kapatid ko. Kaya naman grabe ang galit na naramdaman ko nang puntahan ako ni Jane, dala ang baby niya at ang mga gamit nila. Umakyat talaga sa ulo ang dugo ko nang makita ko ang mga pasa at sugat niya. Gusto ko na rin talagang sumugod noon sa police station para ipakulong si Manuel dahil sa ginawa niya sa kapatid ko. Pero pinigilan lamang ako ni Jane. Sinabi niya na ayaw na niya ng gulo at nangako siya na hindi na niya babalikan pa ang asawa niya. Papa Dudut, ang bigat para sa akin na makitang nasasaktan physically at mentally ang kapatid ko nang dahil sa ibang tao. Sobrang iningatan ko siya, tapos ay magkakaroon lang siya ng mga pasa at sugat. Mabuti na lang talaga at hindi nadamay noon ang pamangking ko dahil kung nangyari yon ay hindi ko na alam kung ano pa ang magagawa ko kay Manuel. Kaya ilang araw lang ang lumipas. Umalis din sa bahay namin si Jane kasama ang pamangking ko. Kakauwi ko lang galing sa palengke nang makita ko ang sulat na iniwan niya, kung saan ay nagpaalam siya at humingi ng sorry dahil babalik na raw sila sa asawa niya. Sinundo raw sila nito at humingi ng tawad sa kanya. Kaya naman pinatawad na rin niya ng araw din na yon ang asawa niya. Doon ako hindi nakapagpigil at pumunta ako sa apartment nila para bawiin ang kapatid at pamangking ko, Papa Dudut. Manuel! Jane! Buksan niyo tong pinto! Buksan niyo to! Manuel! Ilabas mo ang kapatid ko! Kung hindi, ipapapulis na talaga kita! Buksan mo tong pinto ng apartment mo! Ate Jenna, ano bang problema mo? Ba't sumisigaw at nanggugulo ka dito sa amin? Anong problema ko? Ikaw! Ikaw ang problema ko, Manuel! O bakit? Ano na naman bang ginawa ko? Pwede ba? Huwag ka nang umarte dyan na parang wala kang alam kung bakit ako nandito. Sabihin mo na lang kasi, nang matapos na yung pagbubunganga mo dyan. Nakakarindi na eh. Babastos ka talagang lalaki ka! Ate Jenna, baka nakakalimutan mo nung wala tayo ngayon sa pamamahay mo. Kaya pwede kong sabihin lahat ng gusto kong sabihin ngayon. Pasalamat ka nga, tinatawag pa kitang ate. Ang kapal din talaga ng mukha mo, no? At ang lakas ng loob mong magsalita sa akin ng ganyan ngayon. Ikaw nga ang dapat magpasalamat sa akin dahil wala akong kasamang polis para ipakulong ka! Alam mo, masyado ka na talagang nanggugulo. Nabubulao na pati yung mga kapitbahay namin dito. Ang mabuti pa, umalis ka na. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko kasama ang kapatid ko at ang pamangkin ko. Kaya ilabas mo na sila. Hindi mo ba talaga naiintindihan, Ate Jenna? Hindi na sila uuwi sa'yo. Ano bang sinasabi mo dyan? Umalis ka na nga dyan sa harapan ko at ilabas mo ang kapatid at pamangkin ko. Ikaw ang umalis. Hindi nga ako aalis hanggat hindi ko sila kasama. Kaya ilabas mo sila. Jane! Jane, lumabas ka dito! Tumigil ka na nga. Umuwi na tayo! Hindi sila uuwi dahil ito ang bahay nila. Jane! Dito lang sila kasama Jane, ko. lumabas ka Kaya na dyan! umalis ka na. Umuwi na tayo! Hindi ka ba talaga titigil? Nilayasan ka na ng asawa ko. Kaya hindi na sila sasama sa'yo. Ano ba talagang pinakain mo sa kapatid ko, ha? Sa totoo lang, hindi ko makita ang dahilan kung bakit minahal ka niya. Lalo na ngayon at lumabas na ang totoong demonyong ugali mo. Kaya dapat ikaw ang iwanan niya. Hindi niya kailangan ng isang bastos at walang kwentang lalaki na kagaya mo. Ate, tama na! Huwag mo na pagsalitaan ng ganyan ang asawa ko. Oh, ba't lumabas ka pa? Di ba sabi ko sa'yo, doon ka lang sa loob? Hayaan mo na akong kausapin ng ate ko. Bahala na nga kayong dalawa. Para kayong mga tanga. Napakahayop talaga nitong asawa mo, Jane. Halika na, umuwi na tayo. Kunin mo na ang mga gamit yun ni baby. Hindi ako sasama sa'yo, ate. Ha? Ang sabi ko, hindi ako sasama sa'yo. Dito lang kami ni baby sa asawa ko. Pero bakit? Akala ko ba hindi mo nababalikan ang hayop na yan? Sinaktan ka niya, Jane.
Ilang beses ka na niyang sinaktan, baka nakakalimutan mo. Oo, pero asawa ko pa rin siya at tatay siya ng anak ko. Kaya ayos lang sa'yo, nasaktan ka niya ng paulit-ulit? Jane, ano ba talagang nangyayari sa'yo? Bakit ginagawa mo to sa sarili mo? Halika na, uuwi na tayo. Kunin mo na mga gamit ni baby. Ate, hindi nga ako sasama sa'yo. Dito lang kami kay Manuel kaya bitawan mong kamay ko. Umuwi na tayo, Jane! Iimpake mo na yung mga gamit niya ni baby. Ayoko nga, please lang ate. Umalis ka na. Ayoko nang sumunod sa mga sinasabi mo. Ayoko na maging sunod-sunuran sa'yo. Kaya please lang, tumigil ka na dahil nakakasakal ka na ate. Ano bang sinasabi mo? Masyado ka na nakikialam sa buhay ko. Matanda na ako at kaya ko ng sarili ko. Hindi ka na dapat nangihimasok pa sa pamilya namin. Jane, kahit kailan hindi ako nakialam sa buhay mo. Palagi kitang binibigyan ng kalayaan na magdesisyon pero ngayon, makikialam ako dahil ayoko nang masaktan ka pa ng hayop na yan. Kaya uuwi na tayo ng baby mo sa ayaw at sa gusto mo. Pero ayoko nga eh. Bitawan mo na kasi ang kamay ko. Ate, ano ba? Sabi nang bitawan mo na ako eh. Ate, sorry. Ganun lang ba talaga ang galit mo sa akin para basta mo na lang ako itulak ng ganito? Jane, wala akong ibang hinangad para sa'yo kung hindi ang mapabuti ka lang. Tapos ganito pa ang gagawin mo sa akin? Sasabihin mo na masyado akong pakialamera? Na masyado kong kinokontrol ang buhay mo? Jane, halika na sa loob ng bahay. Hayaan mo na siya magdrama dyan. Ate! Pinipili mong walang kwentang lalaki na yan kaysa sa akin? O sige, diyan ka na! Hindi na kita pipiliting umuwi sa bahay natin. Wala na rin akong pakialam pa kung saktan ka niya na paulit-ulit. At ito ang tatandaan mo. Mula sa araw na to, kakalimutan ko na rin na may kapatid ako. Kakalimutan na kita, Jane! Papadudot pagkatapos kong makita si Jane na maraming pasa. Noong umuwi siya sa bahay ay nangako ako sa sarili ko na hindi ko nahahayaan na masaktan ulit siya ni Manuel. Na kami na ni Manuel ang magtutuos sa oras na mangyari yon. Pinigilan ko na lamang talaga ang sarili ko na ipakulong si Manuel dahil na rin sa pakiusap ni Jane. Pinanghawakan ko ang pangako niya sa akin na hindi na siya babalik pa sa asawa niya. Naniwala ako sa sinabi niya na hindi na niya hahayaan pang masaktan siya ni Manuel. Naawa talaga ako sa kanya noon pero ang mahalaga ay hindi na niya babalikan pa ang asawa niya. Kaya nang umalis siya ng bahay para bumalik kay Manuel ay talaga namang napasugod na ako para sunduin ang kapatid ko, Papa Dudut. Pero hindi ko inaasahan ang magiging pagtatalo namin ni Jane. Gusto ko lang naman siyang maalis sa bahay na yon at ayoko na siyang makitang nasasaktan ng kahit na sinong tao. Gusto ko siyang protektahan mula sa kanino man na pwedeng manakit sa kanya. Pero bakit ganon, Papa Dudut? Bakit parang iba ang nakikita niya sa gusto kong mangyari? Bakit parang iba yung dating sa kanya ng pagprotekta na ginagawa ko sa kanya? Papa Dudut, umuwi ako noon na sobrang sama ng loob at kahit kailan ay hindi siya nakarinig ng kahit na anong panunumbat mula sa akin. Palaging pag-aalala at pagmamahal lamang ang pinaparamdam ko sa kanya. Kaya masakit para sa akin na marinig mula sa kanya mga salitang nasasakal na siya sa akin. Na masyado ko nang kinokontrol ang buhay niya. Kahit ang gusto ko lang naman ay mapabuti siya. Kaya sumuko na ako noon at sinabi ko na kahit kailan ay hindi ko na siya pakikialamanan sa mga desisyon niya. Kakalimutan ko na siya at ang anak niya. Papa Dudut, kinagabihan noon ay nakatanggap ako ng tawag mula sa nagpakilalang pulis. Malakas kagad ang naging kabog ng dibdib ko na hindi ko maintindihan. Lalo na nang itanong nila kung kapatid ako ni Jane. Nang sabihin ko na oo ay pinapunta nila ako sa apartment ni na Jane dahil may gulo raw na nangyari doon. At sinabi na rin nila na wala na ang nag-iisang kapatid ko. Papa Dudut, nagpasama ako sa isang pinsang ko na pumunta sa apartment ni na Jane dahil baka hindi ko kayanin ang makikita ko.
At doon nga ay tumambad sa akin ang wala ng buhay na kapatid ko. Hindi kalayuan ay nandun din si Manuel na wala na ring buhay at ang sabi ng mga pulis, may tumawag daw sa kanila at sinabing narinig daw nilang may sumisigaw sa apartment ni na Jane. Pati na rin ang walang tigil na pag-iyak ng anak nila. At nang makarating sila ay nakita na nila ang kapatid ko na wala ng buhay at maraming saksak sa katawan. Tatakas pa raw sana si Manuel nang mahuli ng mga pulis at biglang nanlaban at nanaksak pa kaya nabaril na ito ng isa pang pulis na dahilan para bawian ito ng buhay. Papadudot, halos mahimatay na ako sa sobrang paninikip ng dibdib ko noon dahil sa mga nangyari. Lalo na nang may magabot sa akin ng pamangking ko na noon ay hindi na umiiyak. Pero ako naman ang umiyak habang yakap-yakap ko siya. Inisip ko noon na sana ay hindi ko sinukuan ng kapatid ko. Sana ay pinilit ko pa rin siyang sumama sa akin. Sana ay hindi ako nagpadala sa mga sinabi niya at hindi ko sana siya iniwanan. Sana ngayon ay kasama ko pa rin siya at kasama pa rin sana namin siya ng pamangking ko na magkakahawak kamay sana kaming nagpapalaki sa anak niya at hinaharap ang mga pagsubok ng buhay. Maraming taon nang nakalipas, Papa Dudut, ako na ang tumayong magulang ng pamangking ko. At hindi na rin ako nag-asawa pa. Sapat na sa akin na umikot ang mundo ko sa kanya at sa kanya na lamang kasi ako pwedeng bumawi. Dahil sa totoo lang hanggang sa ngayon ay sinisisi ko pa rin ang sarili ko sa pagkawala ng kapatid kong si Jane. At sana sa pagtatapos ng sulat na ito, kahit papaano ay maging daan po ito para makausad na ako sa mabigat na pangyayaring ito ng buhay ko. Dito ko na po tinatapos ang sulat ko, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jenna. Maraming salamat, Jenna, sa pagtitiwala mo dito sa aming programang Barangay Love Stories. Salamat sa paglalakas loob na magawa itong sulat mo dahil alam ko na hindi talaga madali para sa iyo ang balikan ng parte na ito ng buhay mo. Hindi madaling alalahanin ang mabigat na pangyayari sa iyong nakaraan. Pero sana'y huwag mo nang patuloy na sisihin ang sarili mo sa pagkawala ng kapatid mong si Jane. Oo, napakahirap talaga para sa kanino man ang mawala ng minamahal sa buhay. Pero wala kang naging kasalanan. Hindi mo ginusto ang nangyari sa kanya at ginawa mo ang lahat para maging mabuti kang kapatid kay Jane. Umaasa rin ako, Jenna, na magiging daan ang pagsulat mo dito sa amin para kahit papaano'y mabawasan ang bigat na nandyan sa iyong dibdib. Hindi madali ang proseso ng pag-usad pero patuloy mo pa rin itong pag-aralan para hindi ka makulong sa kalungkutan. Nandyan pa ang pamangkin mo at siya ang gawin mong inspirasyon para patuloy kang maging malakas. Sigurado ako na yun din ang gusto ng kapatid mong si Jane na mangyari. Ang iparamdam mo ang pagmamahal mo sa pamangkin mo kagaya ng ginawa mong pagmamahal sa kapatid mo. At syempre huwag mo ring kalimutan na magdasal sa Poong May Kapal para matulungan kanya sa tuluyang paghilom ng sugat sa iyong puso. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Kung marami ang nag-aasam ng anak ay meron ding iilan na hindi pa handang maging magulang. Kaya nga nakakapagdesisyon sila ng padalos-dalos at pagdating ng panahon, gusto nila yung pagsisisihan. Ganyan ang eksaktong kapalaran ni Elena, ang ating kabarangay ngayong Sabado, at naisin man niyang ibalik ang kahapon. Hinding-hindi na yon mangyayari at ang tanging magagawa na lang niya ngayon ay magsisi. Handa ka na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, kumusta po? Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Elena. 37 years old, taga Rizal at isang mananahi. Nakatira po ako sa bahay ng kapatid ko kung saan nagtatahi kami at nagbebenta ng mga damit pambahay, pambata, shorts, kurtina at mga punda ng unan. May pwesto rin po kami sa Tagaytay, Tiangge at online seller sa isang shopping platform. Bukod sa pananahi ay inaalagaan at binabantayan ko rin ang mga anak ng kapatid ko, lalo kapag nasa Tiangge sila para magtinda. Close po kasi kami ng mga pamangking ko at parang nanay na rin ang turing nila sa akin. Masaya naman po ako kapag inaasikaso sila. Papa Dudut, thankful po kami sa mga blessings namin ngayon dahil kahit may pandemya ay unti-unti na po kaming nakakaraos sa araw-araw. Noong maliliit kasi kami ay sobrang hirap ng buhay. Nasa Tondo pa kami noon nakatira at napadpad na lamang sa Rizal dahil taga rito ang mga kamag-anak ni tatay. Kaya masasabi kong dito na rin ako nagkaisip. Namasukan bilang tindera ng isda at gulay si nanay sa isang talipapa sa bayan ng Angono, samantalang tubero at karpentero naman ang hanap buhay ni tatay. Tatlo po kaming magkakapatid at ako ang panganay. Siyempre lahat ng magulang walang gusto kundi ang makapagtapos ang mga anak nila sa pag-aaral. Yun din ang pangarap sa amin ni nanay at tatay, Papa Dudut. Kaya ginagawa nilang lahat para maigapang lamang ang pang-araw-araw na baon at gastusin namin sa school. Lagi rin nilang pinapaalala sa amin na unahing makapagtapos bago mag-asawa. Simula bata ako ay tumatak sa akin ang bili na yon ng mga magulang namin. Kaya nga hanggat maaari ay iniiwasan kong i-entertain yung mga batang lalaki na nakikipagkaibigan sa akin. Wala po ako naging boyfriend mula elementary hanggang high school, kaya tuwang-tuwa sina nanay at tatay sa akin. Lagi nila akong binibida sa mga kumari at kumpare nila na mabait at masunuring anak daw ako. At hindi raw sila makapaghintay na makagraduate ako sa college nang sa wakas ay magkaroon na ng profesional sa pamilya namin. Hanggang sa tumungtong ako sa 19 na taong gulang. Tanda ko nasa second year college ako sa kursong education nang makilala ko si Dexter. Dati siyang tourism student pero nag-transfer sa course namin. Mas matanda siya sa akin ng 3 taon. Bali 22 years old na po siya that time. Mabait po si Dexter at mabilis kaming nagkapalagayan ng loob. At makaraan ng ilang buwan, lumalim po ang aming pagkakaibigan. Dexter, ano ba? Bakit kanina mo pa ako iniiwasan? Hindi mo nga ako kinausap kanina sa klase natin eh. Parang wala lang ako sa'yo. Wala lang talaga ako sa mood. Kilala mo naman ako pag bad trip, di ba? Yun lang yun. Yun nga ang hindi
Hindi ko magets. Bakit ka bad trip? Kanino ka bad trip? Ay nako, ba't ba ang dami mong tanong? Ay, gusto mo talagang malaman? Malamang tinatanong ko nga, di ba? Sa'yo ako bad trip. At bakit naman? Ano bang ginawa ko para mainis ka ng ganyan sa akin? Kaya ka ba nagkakaganyan kasi nabuntis mo ko? Hinaan mo nga yung boses mo. Mamaya may makarinig sa'yo eh. Machismis pa tayo. Ano kung i-chismis nila? Totoo naman na buntis ako at ikaw ang ama. Sira ulo ka talaga. Sigurado ka bang buntis ka? Mamaya niloloko mo lang ako. Sinasabi ko sa'yo, Elena, hindi magandang biro yan ha. At bakit naman ako magbibiro, Dexter? Oo, buntis ako. Ayan. Tingnan mo ang resulta ng pregnancy test ko. 2 linya. Ibig sabihin positive. Buntis ako. Buisit namang buhay to. Patay ako nito kay nanay at tatay. Hindi nga nila alam na may boyfriend ako tapos ngayon magkakaapo na sila. Aba, akala mo ikaw lang ang patay sa mga magulang? Ako rin. Anong pinagsasasabi mo dyan? Bakit parang mas ikaw pa tong takot at nag-aalala? Baka nakakalimutan mo, ako ang nagdadala sa anak natin dito sa tiyan ko. Sabing hinaan mo yung boses mo eh. Para sabihin ko sa'yo, isang malaking pagkakamali ang lahat ng to. Yung pagbubuntis mo, hindi dapat nangyari yan. Kasi hindi pa ako handang maging tatay. May mga pangarap pa ako sa buhay. Wala pa akong planong bumuo ng pamilya. Ang kapal ng mukha mong sabihin yan, Dexter. Mangilabot ka nga. Tao ka pa ba? Nabuntis lang ako, naging demonyo ka na. I'm sorry, okay? Pero nagpapakatotoo lang ako. Saka alam ko, ramdam ko, ganun ka rin. Diba, sabi mo patay ka kapag nalaman ng parents mo magkaka-baby na tayo? Ibig sabihin, hindi pa talaga buo yung loob mo na magkaanak tayo. Kasi nag-aaral pa tayo at marami pa tayong pangarap sa buhay. Anong gusto mong gawin ko? Nandito na sa tiyan ko ang anak natin. Ilang araw pa lang naman yan. Pwede mo pang alisin yan sa sistema mo. Gusto mong ipalaglag ko ang baby natin? Oo! Napapaliw ka na ba? Baliw na kung baliw. Pero baka matuluyan na ako kapag pinanganak mo ang batang yan. Intindihin mo kasing mabuti ang sinasabi ko. Please lang. Pareho pa tayong hindi handa na maging magulang. Kaya bakit natin ipipilit na buhayin ng batang yan kung magiging miserable lang siya pag pinanganak mo? Mahal, makinig ka naman sa akin oh. Di ba may tiwala ka naman sa akin? Pero natatakot ako, Dexter. Di ba masama yun? Masama na ipalaglag ang baby kasi parang pinatay mo na rin siya. Wala pa namang masyadong muwang sa mundo yung baby sa tiyan mo. Baka nga dugo pa lang yan eh. Kaya ngayon pa lang, alisin mo na siya. Huwag kang mag-alala. Kasama mo naman ako eh. Hindi kita iiwan. Makikita mo. Mas magiging okay tayo pag nawala ang anak natin. Papa Dudut, alam kong malaking kasalanan sa Diyos ang pagkakasundo namin ni Dexter na ipalaglag ang baby namin. Pero pareho po kaming lito at desperado ng panahon na yon. Siyempre masakit din sa akin yung reaksyon niya na hindi siya masaya at hindi pa siya handa sa responsibilidad ng pagiging tatay at padre de pamilya sa aming baby. Aaminin ko na para akong pinagsakluban ng langit at lupa dahil pinamukha niya sa amin ng magiging anak niya. Na malaking pagkakamali yung nangyari sa aming dalawa. Naging kami po ni Dexter, Papa Dudut, pero sekreto lamang po yun. Lalo sa parents namin. Kung may nakakaalaman, mga barkada lang po namin at nag-promise naman sila na hindi ipagkakalat. Fast forward. Dahil sa aming kapusukan ay may nangyari sa amin at nagbunga po yun. Ang totoo ay hindi pa rin po talaga ako handa na maging magulang dahil meron pa akong pangarap na makapagtapos ng college. Maging lisensyadong guro at makapagturo. Hindi ko po yun matutupad kung meron akong anak na aalagaan. Kaya natuloy po ang pagpapalaglag ko sa baby namin ni Dexter sa tulong ng kakilala ng isang kaibigan namin. Pagkatapos noon ay bumalik po sa dati ang relasyon namin ni Dexter na parang walang nangyari.
Kaya lang hindi pa nagtatagal simula nang mag-decide kaming alisin sa tiyan ko ang anak namin ay napansin ko na biglang nanlamig ang relasyon namin ni Dexter. Yun naman pala ay meron po siyang nilalanding babae na isang HRM student. Siyempre may tenga ang lupa, may pakpak ang balita. May nakapagtimbre sa akin na kakilala ko sa course na yon. Na napapansin nilang may katext lagi ang naturang babae at hindi nagtagal ay nalaman nila kung sino ang lalaking kalandian nito. Walang iba kundi si Dexter na boyfriend ko. Sobrang sama po ng loob ko, Papa Dudut, dahil kahit sekreto lamang ang pagiging mag-on namin ni Dexter, still kami pa rin po ang magkarelasyon. Galit na galit ko siyang kinumpronta ng araw na yon. Bakit mo ginawa yun, Elena? Ang kapal naman ang mukha mo tanungin kung bakit kita sinampal. Alam mo, kung Aray! tutuusin, Ano ba? kulang pa nga yan. Dapat sa'yo sinasaktan ng gusto. Napakasama mo. Pwede ba tigilan mo na ang kasasampal sa akin? Ano ba kasing ginawa ko? Nambababae ka. Yan ang ginagawa mong animal ka. Akala mo ba bobo ako? Tanga? Inosente? Akala mo yata ganong klaseng babae ako pwes nagkakamali ka. Huling-huli ka na. May ebidensya ako rito ng mga pictures nyo na palihim na nag-uusap kapag di tayo magkasama. Aminin mo na kasi, niloloko mo akong lintik ka. Okay, sige. Inaamin ko. Napakasama mo, Dexter! Napakademonyo mo! Elena, ano ba? Kung mag-eskandalo ka ng ganyan, baka patulan na talaga kita. Mahiya ka nga. Mamaya may makarinig pa sa atin tapos isipin nag-aaway tayo. Aba, bakit? Mukha ba tayo nagkakasiyahan dito ngayon? Tsaka teka nga, bakit parang ang yabang mo pa dyan? Inamin mo na nga na nambababae ka pero parang ang dating normal lang yun sa'yo? Paano naman kasing hindi ako titingin sa iba? Ganyan ang ugali mo. Habang tumatagal, nakakabwisit ka na, alam mo ba yon? Ang dali mo magselos. Lahat na lang pinagseselosan mo. Barkada ko, classmates natin. Tapos nasasakal na rin ako sa relasyon nating dalawa. Masyado kang emosyonal at kulang sa atensyon. Ano bang palagay mo sa akin? Yaya mo? Magulang mo? Hindi naman, di ba? May sarili akong buhay tapos gusto mo lagi kang nakikisawsaw. Ano? Bawiin mong sinabi mong yan kasi nakakasakit ka na! Marunong ka palang masaktan? Kasi kani-kanina lang, ikaw yung nananakit eh. Tingnan mo nga itong mga hampas at palo mo sa akin. Bakat pa sa braso ko yung kamay mo. Tapos ito yung mukha ko. Sigurado akong pulang-pula na sa sampal mong gaga ka. Ano na lang sasabihin ko sa parents ko pag nagtanong sila kung na paano to? Hindi ko naman yan gagawin sa'yo kung naging matino ka lang sana. At hindi ka nang bababae. Tigilan mo na nga ang paninisi sa akin. Saka hindi ako mambababae kung hindi ka aastang baliw at siraulo dyan. Hindi mo ako pag-aari. Kung magpapatuloy ka sa ganyang ugali mo, maghiwalay na lang tayo. Ayoko na sa'yo kasi nakakasawa at nakakaumay ka. Dexter naman! Huwag mo namang sabihin yun! Huwag mo akong iwan at huwag mo ako ipagpalit sa iba! Hindi ko kasi kaya kapag nangyari yun, please lang! Ang gusto ko lang naman, ako lang! Ayoko nang may kahati sa'yo kasi sakit ka lang dapat! Baliw! Siraulo! Sinabi hindi mo ako pag-aari, lintik ka! Mabuti pa, dyan ka na! Alis na ako at huwag kang susunod sa akin! Nakakabwisit yung pagmumukha mo! Dexter! Please wag ka umalis! Wag mo akong iwan! Yung masama na ang loob ko kay Dexter lalo pong sumama pagkatapos ng pagtatalo naming yon, Papa Dudut. Sa isip ko sa aming dalawa ako at wala nang iba ang mas may karapatang magalit at maghinanakit dahil sa katarantaduhan niya. Pero bakit parang ang ending ay kasalanan ko kasi masyado akong clingy sa kanya at pakiramdam niya ay nasasakal na siya. Alam ko, Papa Dudut, na excuses lang niya ang mga bagay na yon para mapagtakpan ng kasalanan niya at siya ang lumabas na biktima sa aming dalawa. Kaya galit na galit po ako sa kanya ng panahon na yon
At kulang na lang ay isumpa ko siya, Papa Dudut. Ilang araw din po kaming hindi nagpansinan ni Dexter at mas mahirap yon sa parte ko dahil magkaklase kami. Tingin ko nga ay ako lang ang affected dahil mukhang ayos lamang siya. Nagagawa pa nga niyang makipagtawanan sa iba naming kaklase at sumama sa mga gimmick o inuman ng mga ito after class. Mahal na mahal ko po si Dexter, Papa Dudut. Tawagin niyo na po akong tanga, martir o himang. Pero may pagka-hopeless romantic kasi akong tao. Siya rin kasi ang first love ko at first boyfriend ko kaya gusto kong siya na rin ang mapangasawa ko. Kaya kahit may kasalanan siya sa akin at sa relasyon namin ay nagbulag-bulagan po ako sa mga kalokohan niya kahit harap-harapan na po ang pakikipaglandian niya sa ibang babae. May punto po na nagmanik luhod ako sa kanya. Para piliin lamang niya ako kaso sa huli, iniwalayan pa rin niya ako. Hindi ko po kayang ipaliwanag yung sakit na nararamdaman ko ng panahon na yon. Daig ko pa ang sinaksak ng libu-libong patalim sa dibdib, sa braso, sa binti at sa katawan, pero buhay pa rin ako at nasasaktan. Hindi po ako kaagad nakapag-move on lalo na nang mag-drop out si Dexter sa pag-aaral. At nawala na lang bigla. Ang resulta, nawalan po ako ng gana. Tumigil na lamang ako sa pagpasok sa klase namin at hindi ko na natupad ang pangarap ng mga magulang namin na makapagtapos ako sa kolehiyo. Papa Dudut, disappointed po kasi sa akin ng parents namin at kitang-kita ko ang kalungkutan sa mga mata nila nang mag-decide akong tumigil na ng tuluyan sa pag-aaral. Nahihirapan po kasi akong mag-concentrate sa klase namin at para bang gusto ko na lamang magkulong sa bahay namin at magmukmok. Siyempre, palaisipan sa pamilya ko ang pinagdadaanan ko ng panahon na yon. Akala pa nga ni nanay ay may sakit ako. Kaya nangutang pa siya sa amo niya ng pera. Mapa-check up lamang ako sa doktor. Pero normal po ang mga medical test result ko. Kaya nakahinga ng maluwag si nanay. Sinabi ko sa kanya na huwag na siyang mag-alala sa akin dahil magiging okay din ako. Pagkalipas ng ilang buwan ay nag-decide po ako na tigilan na ang pagmumukmuk ko. Pero imbes na bumalik ang gana ko sa pag-aaral ay naisipan ko maghanap ng mapapasukang trabaho para makatulong sa mga magulang namin. Nag-apply po ako sa mga convenience store at swerteng natanggap ako bilang cashier. Tapos ay nagtrabaho din po ako sa fast food bilang all-around crew. Hindi nagtagal ay niyaya po ako ng isang agent na nagre-recruit ng panahon na yon sa fast food ng isang mall kung saan ay nakatambay lang naman ako at naghihintay sa kaibigan ko. Bale, sinama niya ako sa grupo ng mga ino-orient nila para maging call center agent. At dahil kahit papaano, tiwala naman ako sa English at pronunciation ko ay sinubukan ko. Tapos nakapasa po ako at nag-start na mag-training. Nang maging regular po ako at sumisweldo na ng mataas kesa sa dati kong trabaho, nakatulong na po ako sa mga gastusin namin sa bahay at pagpapaaral sa mga kapatid ko. Kahit papaano ay naging proud po ako sa sarili ko dahil nakikita kong nagkakaroon ng direksyon ng buhay ko. 1.5 taon na po ako noon bilang call center agent nang maglaro ang tadhana. Kung kailan kasi tuluyan na ako naka-move on kay Dexter na first love and first boyfriend ko, ay saka naman biglang nag-cruise ang landas naming dalawa, Papa Dudut. Kumusta ka naman, Elena? Ang tagal din nating hindi nagkita. Ayos lang. Ito, working as call center agent. Diyan lang office namin sa malapit. Naisipan ko lang bumili ng kape bago mag-start shift ko. Ah, ganun ba? Sandali, nagkakape ka na pala ngayon? Oo, nakakailang cups nga ako nito araw-araw. Nakaka-addict kasi. Nako, hinay-hinay lang sa pag-inom ng kape ha. Masama rin yan sa kalusugan kapag napasobra.
Alam ko naman yun. Hindi ko lang din maiwasan dahil kailangan lagi akong gising sa trabaho ko. Kapag hindi ako nakakapagkape, daig ko pa yung sabog at lutang. Ganon? Ayos lang ba makipagkwentuhan sa'yo? Nagmamadali ka ba? Ang totoo, gusto ko sanang humingi ng sorry sa'yo kasi bigla ako nawala after ng breakup natin. Alam ko masakit sa'yo na naghiwalay tayo tapos iniwan pa kita. Ewan ko kung anong pumasok sa isip ko nun. Kaya bigla ako nag-decide na tumigil sa pag-aaral at sumama sa tito ko papunta sa Cebu. Pinasok niya ako ng trabaho doon. Doon na rin ako tumira ng ilang taon. Elena, alam kong malaki ang kasalanan ko sa'yo. Kaya gusto kong humingi ng sorry. Aaminin ko masama ang loob ko kasi sinaktan mo ko ng sobra-sobra noon. Hindi ko maintindihan kung ano bang naging kasalanan ko sa'yo para sa huli. Iwan mo ko at hindi piliin. Ikaw ang first love ko. First boyfriend. Kaya normal na masaktan ako ng husto at mahirapang makamove on. Siguro, tinanggap ko na lang talaga na hindi tayo para sa isa't isa at merong nakalaan sa ating iba. Teka, maiba ako. May asawa ka na ba? Mga anak? Wala. Wala akong anak at mas lalong wala akong asawa. Sinubukan ko manligaw. Nagka-girlfriend naman ako pero iba ka pa rin, Elena. Sobrang ibang-iba yung relasyon natin at hindi ko yun mahanap sa mga babaeng nakasama ko. Alam ko lahat ng mga kasalanan at pagkukulang ko sa'yo. At sa maniwala ka o hindi, pinagsisihan ko yun ng gusto. Kung may babalik ko lang kahapon, hindi kita sasaktan at hindi kita iiwanan. Kaso wala eh. Nagpakagago ako. Imposibleng matama ko pa yung mga maling nagawa ko. Mga bata pa tayo noon kumpara sa edad natin ngayon. Siguro mas nag-mature na tayo. Tsaka pinatawad na kita, Dexter. Hindi ko man maintindihan yung mga dahilan mo noon kung bakit mo yun nagawa. Hinayaan ko na lang na tulungan ako ng panahon na maghilom. Tapos sino mag-aakala na magkikita tayo ulit, di ba? Napaka mapaglaro ng kapalaran. Oo nga eh. Pero naniniwala ako na may dahilan ng pagkikita nating to. Pero ikaw ba? Meron ka na bang asawa o kahit man lang boyfriend? Wala akong asawa. Wala rin ako mga anak. At mas lalong wala akong boyfriend ngayon. Papa Dudut, naniniwala po ba kayo sa kasabihan na first love never dies? Ako kasi ay oo at napatunayan ko yon nang magkita ulit kami ni Dexter sa isang convenience store bago ako mag-duty sa trabaho. Natatandaan ko na nakikrave ako noon ng kape kaya naisipan kong bumili. Tapos yun na nga, nakita ko siya at sobrang nakakamangha na parang ewan yung pakiramdam nang magkumustahan na kami. Nandun yung pagkailang syempre. Pero dahil merong kaming pinagsamahan ay unti-unti kaming naging komportable sa isa't isa. Nang makapag-share kami ng buhay namin at mga nangyari after our breakup, pakiramdam ko ay nabunutan ako ng malalim na tinik sa lalamunan, Papa Dudut. Kasi kahit papaano ay nagkaroon kami ng closure. Pero ang akala kong muli at huli naming pagkikita ay scam pala. Dahil bago kami naghiwalay ay hiningi ni Dexter ang bagong number ko. Nung una ay nag-alangan ako pero sa huli ay nangibabaw pa rin yung kagustuhan ko na makipag-reconnect sa kanya. Hindi nga nagtagal ay nagsimula kami mag-text at chat ni Dexter, Papa Dudut. Aaminin ko na para kaming bumalik sa unang beses na nagkakilala kami kung saan bago sa amin ang isa't isa. Nakakatuwa at nakakakilig lang sa pakiramdam. Tulad noon, mabilis lang din kaming nagka-developan ni Dexter, Papa Dudut. At hindi nga nagtagal ay umamin siya na may nararamdaman siya para sa akin. Kabado, lito at excited po ako ng panahon na yon, Papa Dudut. Parang sinisilihan ng puwit ko kasi hindi ako mapakali. Ang bilis at ang lakas ng tibok ng puso ko na para bang bumalik ako sa pagiging teenager. Ewan ko, Papa Dudut, pero iba yung hatak ni Dexter sa akin.
At bagaman natatakot na ulit akong masaktan, kaya pinipigilan ko ang puso ko na mahulog sa iba. Hinayaan ko po ang sarili kong mahalin ulit ang unang lalaking minahal ko. Sinabi ko pa nga sa sarili ko, by hook o by crook. Aaminin ko ulit kay Dexter na gusto ko pa rin siya. At nangyari yon, nangyayain niya akong makipag-date sa kanya, Papa Dudut. Elena, thank you ah. Thank you saan? Sa pagpayag mong lumabas kasama ko. Bakit naman ako hindi papayag? Siyempre, hindi kasi ako sigurado kung, alam mo na, kung pareho pa rin tayo ng nararamdaman sa isa't isa. Ano ba to? Ang totoo kasi niyan, may feelings pa rin ako sa'yo. Tulad ng sinabi ko nung nagkita ulit tayo, iba ka sa lahat. At hindi ko mahanap sa iba yung katulad ng relasyon natin dati. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, ngayon na nagkita ulit tayo, parehong single at walang commitment, tapos pumayag ka rin makipag-date sa akin ayoko nang sayangin yung pagkakataon na binigay sa akin ng Diyos para bumawi sa'yo at itama ang mga mali ko. Sana hindi ka masyadong nabigla sa mga sinabi ko, Elena. Ano ka ba? Ayos lang. Actually, hindi lang ikaw ang may gustong aminin. Ako rin. May aaminin ka rin? Ano yun? Nakikinig ako. Ikaw rin kasi, malakas pa rin ang impact mo sa akin. Ewan ko ba? Hindi ko may paliwanag. Nung naghiwalay tayo, ginawa ko talaga lahat para kalimutan ka. May mga nanligaw sa akin, oo, pero hindi pa rin kita mapakawalan sa puso ko. Siguro nga kinukumbinsi ko lang ang sarili ko na nakamove on na ako sa'yo, na nakamove on na ako sa relasyon natin, kahit hindi naman talaga. Masaya ako nung nagkita ulit tayo. Kabado rin syempre kasi hindi pa ako ready na marinig mula sa'yo na pamilyado ka ng tao. Pero matapos mong sabihin na wala pang ibang babaeng nakahihigit sa akin dyan sa puso mo, umasa ako na baka may chance pa tayo, Dexter. Tingnan mo nga naman oh. Nakakatuwang isipin na sinadya talaga na magkita tayo ngayon para bumawi sa isa't isa. Pangako, Elena, magiging mas mabuting boyfriend ako. Ngayon na tama na ang panahon para sa ating dalawa. Walang araw na hindi ko ipagsisigawan sa mundo kung gaano ako kaswerte na dumating ka sa buhay ko. Yun kung hahayaan mo akong ligawan kita. Ano, payag ka? Walang problema. Pumapayag ako. Basta promise mo sa akin na hindi mo na ako sasaktan katulad dati. Kasi kahit paano may takot pa rin sa puso ko. Pero syempre mas nananaig yung pagmamahal ko para sa'yo. Mahal din kita, Elena. Sobrang mahal. Pangako, magiging good boy na ako. Araw-araw kitang uunahin. Tiwala na akong mas magagawa at mapapatunayan ko na yun ngayon. Kasi nasa tamang edad na ako. Di hamak na mas mature na ako mag-isip kaysa noon. Kaya huwag kang mag-alala. Ligtas ka sa akin. At salamat pala sa pagkakataon. Huwag ka nang mag-thank you. Reserve mo na lang yan pag sinagot na kita. Ang tanong, sasagutin nga ba kita? Teka, di ba mutual na yung feelings natin? Oo, pero depende pa rin yun sa panliligaw mo. Naisip ko kasi baka magbago pa ang isip ko kaya dapat galingan mo. Matagal na yata akong magaling. Alam mo yan. Oo, at mayabang din. Kumain na nga tayo bago pa lumamig tong mga pagkain. The best daw ang steak nila rito. Oh, heto, tikman mo. Susubuan kita. Kung noon ay tinatago namin sa mga magulang namin ang relasyon naming dalawa, nang ligawan at sagutin ko po si Dexter ay ginawa ko na yung bagay na hindi ko nagawa noon. Yon ay ang ipakilala siya sa pamilya ko. Lalong-lalo na kina nanay at tatay. Kabado po kaming pareho nang dalhin ko siya sa bahay namin pero naging maayos naman ang pagkikita nila ng parents ko at ang pagtanggap sa kanya ng pamilya ko. Malaking bagay po yun sa amin dahil mas maluwag ang kahit na anong relasyon kapag tanggap kayo ng mga magulang ninyo. Hindi nagtagal ako naman po ang ipinakilala ni Dexter sa parents and family niya.
Naging okay rin po ang lahat sa dulo kaya tuwang-tuwa kaming dalawa, Papa Dudut. Wala na po akong mahihiling sa may kapal dahil muli niya kaming pinagtagpo ni Dexter at pinagsama bilang magkasintahan. Malungkot man at masakit yung paghihiwalay namin noong araw, naniniwala po kami na paraan lamang yon ng tadhana para ihanda kami sa panibagong buhay na haharapin namin. Ang tinutukoy ko po ay yung noong nag-decide kami ni Dexter na mag-live-in na at bumuo ng pamilya. Payag din naman po ang mga parents namin dahil pareho na kaming nasa tamang edad at may trabaho. Kaya na naming buhayin ang magiging anak namin, Papa Dudut. Kaya naman malakas ang loob namin. Walang pagsidlan yung kaligayahan ko sa puso ko matapos naming tumira sa isang bubong. Nangako si Dexter na balang araw pakakasalan niya ako. Kaya naman pinanghawakan ko yon, Papa Dudut. Pero that time ay hindi po namin priority ang wedding dahil gusto na po naming magkaanak. Papa Dudut, dream come true po ang pagsasama namin ni Dexter sa iisang bubong at pangarap na bumuo ng sarili naming pamilya. Siyempre umiidad na kami at kailangan na naming maghabol para naman hindi kami mapag-iwanan sa biyahe. Karamihan kasi sa mga common friends namin ay may mga anak na. Oo, nandun yung inggit kaya nga ang magka-baby ang priority namin that time. Ang sabi ko noon sa sarili ko ay tama na ang panahon at pagkakataon kung saan ay pwede na kaming bumuo ng sarili naming pamilya. Kaya simula noon ay ginabi-gabi po namin ni Dexter ang pagsisiping, Papa Dudut. Umaasa po kasi kami na makakabuo kami kaagad kapag ginawa namin yon. Lumipas nga ang ilang buwan at wala pa ring nabubuo sa sinapupunan ko, Papa Dudut. May punto na pareho na kaming frustrated ni Dexter dahil consistent naman ang sex namin. Tapos pareho rin kaming healthy and capable. Alam ko yon dahil yon ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Regular din kasi ang menstruation ko kaya dapat mas malaki yung chance na mabuntis ako. Pero lagi pong negative ang resulta ng pregnancy test kaya nalungkot kami ng husto. May isang beses na na-delay ako sa menstruation ko at akala namin ay buntis na ako. Deep inside ay nagsa-celebrate na kami ni Dexter dahil umaasa kaming sa wakas ay dininig na ng Diyos ang matagal naming panalangin sa Kanya. Pero pagkaraan ng 2 araw, niregla po ako, Papa Dudut. Kaya ganoon na lamang ang disappointment namin ni Dexter. Pero hindi pa rin kami sumuko. Sinubukan pa rin po namin kahit paulit-ulit na kaming nabibigo. Ganon naman talaga ang buhay. Walang mangyayari kung magmumukmok lamang kami sa sulok at hindi magpapatuloy, Papa Dudut. Negative na naman. Ano ba yan? Oh, mahal. Ang aga-aga, bakit parang nakasimangot ka? Sino bang hindi sisimangot? Negative na naman ang result ng PT ko, mahal. Tingnan mo, pangatlong beses ko na yan ngayong araw. Mahal, huwag ka naman stress. Ikaw din ang mahihirapan kapag inisip mo pa ng gusto. Paano hindi ako masistress? Ang tagal na kasi nating sinusubukan. Kaso wala pa rin. Bakit yung ibang kakilala kong babae, isang beses pa lang may nangyari sa kanila ng mga partner nila pero buntis na agad sila? Bakit tayo? Hindi ko rin alam pero baka hindi pa talaga binibigay sa atin. Alam mo, malapit na akong maniwala na karma natin to kasi pinalaglag natin ang unang baby natin noon, mahal. Ano bang pinagsasasabi mo? Naisip ko lang naman. At bakit bigla mo namang naisip yan? Pareho naman natin ginusto na ipalaglag ang baby natin noon Kasi hindi pa tayo handang maging magulang. Wala pa tayong kakayahan noon. Di tulad ngayon. Hindi mo kailangan magtaas ng boses dahil naririnig kita at naiintindihan ko ang point mo. Ang akin lang kasi, naniniwala pa rin naman ako sa karma. At paano kung ito na yun, di ba? Kaya hirap tayo makabuo dahil nga kinakarma na tayo. Karma ka dyan. Kasabihan lang yun. Hindi yun totoo. Pwede ba? Huwag kang magpapaniwala sa mga karmang yan. Dami mong papaniwalaan yan pa talaga. Bakit ba hindi mo ako mag-gets?
Siyempre babae ako. Kung frustrated ka dahil kahit anong gawin natin hindi pa rin tayo makabuo, pues mas frustrated ako. Ikaw lang ang gumagawa ng ikagaganyan mo, Elena. Oo, katulad mo, busit ako. Pero nasa katinuan pa rin ako. Sinasabi mo bang baliw ako, ha, Dexter? Aray! Ano? Sumagot ka! Bakit ka ba nananakit? Wala naman akong sinasabing ganun ah. May narinig ka ba lumabas sa bibig ko? Sa'yo kaya mismo nang galing yun, Elena. Parang gago naman talaga to, oh. At ako pa talaga ang gago, ha? Anong niya ka? Wala ka nga sinasabi pero yun na rin ang punto mo. Palagay mo sa akin, mahina po make up? Aray! Sumusobra ka na! Grabe ka! Lumuwag na naman yata yung tornilyo mo sa utak. Ang aga-aga, ganyan ka. Makaalis na nga muna rito sa bahay. Diyan ka na! Buisit! Dexter! Bumalik ka rito! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Aaminin ko, Papa Dudut, na matapos ang realization ko na yon sa posibilidad ng mababang tsansa na makabuo kami ni Dexter ay mas doboble ang frustration na nararamdaman ko sa kaloob-looban ko. Muli pong nag-flashback sa akin yung panahon na walang pagdadalawang isip naming hinatulan ng buhay ng kaawa-awa naming baby nang ipalaglag ko po ito. Walang gabi simula noon na hindi ako umiyak bago matulog, Papa Dudut. Tuwing umaga na lang ay nagigising ako na mugto ang mga mata at paos ang boses. Tapos madalas ay nagagalit at naiinis sa akin si Dexter dahil madrama at maarte daw ako. Isang beses nga ay sinabihan niya akong magpatingin sa OB para malaman namin kung may problema ako sa matres. Kahit natatakot ay sinunod ko po ang gusto niyang mangyari. Doon ko po nalaman ang sagot sa tanong ko, Papa Dudut. Hindi ko na po idedetalye ang findings ng doktor sa akin pero isa lang ang sigurado. May kinalaman ang pagpapalaglag ko noong araw sa dahilan kung bakit hirap po akong mabuntis ng panahon na yon. At matapos ko pong sabihin kay Dexter ang resulta, imbes na simpatya, awa o pagdamay sa kalagayan ko, galit, panunumbat at paninisi ang initial reaction niya. Bagay na mas nagpalala pa ng matinding sakit at kalungkutan na nararamdaman ko ng panahon na yon. Dexter, pwede ba huminahon ka lang? Tsaka ano bang ginagawa mo? Bakit mo iniimpake ang mga damit mo? Huminahon? Paano ako hihinahon? Sige nga! Pagkatapos mong sabihin sa akin na nagka-problema yung matres mo dahil sa pagpapalaglag mo noon, ano bang reaksyon ang inaasahan mo? Matuwa? Pwes, tong mukhang to, tuwang-tuwa ba? Nakakainis ka, Elena! Ikaw pala ang may problema kaya hindi pa rin tayo nakakabuo. Hindi ko naman kasalanan yun ah. Hindi ko rin ginusto, Dexter. Sana naman intindihin mo ang sitwasyon. Ewan ko kung paano gagawin yung sinasabi mo pero nahihirapan na akong intindihin ka. Tapos malalaman ko pa yung resulta ng test mo. Lalo na ako nabwisit sa'yo. Kaya nga naisip kong umalis muna rito sa bahay eh. Kasi ayaw kita makita o makasama. At saan ka naman pupunta? Kahit saan. Doon sa bahay ng kumpare ko. Sirang ulo ka talaga. Kung ano-ano pumapasok dyan sa kukote mo, mas malala ka pa sa akin. Sa palagay mo ba masaya ako malaman yung result ng mga test ko? Nalulungkot ako at nasasaktan, Dexter. Maraming pumapasok sa isip ko, lahat yung negative thoughts. Sinabi ko sa'yo kasi gusto kong damayan mo ako bilang partner. Pero bakit ganyan ang asal mo? Tapos gusto mo pa akong iwanan? Mahiya ka nga! Napakamakasarili mong tao! Hindi ko kasi alam kung anong mararamdaman eh. Hindi na tayo magkaka-baby, Elena. Hindi na tayo magiging magulang. Hindi sa hindi, pero mababa lang ang chance. Eh di ganun din yun. Kasalanan mo talaga to eh. Ewan ko sa'yo, hindi ka nakakaintindi. Mababa ang chance pero hindi ibig sabihin 0% na ang posibilidad na makabuo tayo. Please, Dexter! Alam ko na bibigla ka lang kaya ganyan ang reaksyon mo. Pero naniniwala naman ako na kapag hindi tayo sumuko o huminto, magkakatotoo rin ang pangarap natin magka-baby. Magkakaanak rin tayo. Wala namang imposible basta willing lang tayong sumubok ulit.
Huwag mo na akong paasahin kung sa dulo paulit-ulit lang din tayong mabibigo, Elena. Huwag mo kasing isipin na mabibigo tayo, Dexter. Huwag kang nega, okay? Tsaka, partners tayo rito. Tapos bigla mo akong iiwanan. Nangako ka sa akin na hindi mo nagagawin namang iwan. Nakalimutan mo na ba? Nakakasama ka ng loob. Matapos sabihin sa akin ni Dexter na hihiwalayan niya ako dahil hindi kami makabuo, ay nataranta po ako ng husto at kinain ng matinding takot, Papa Dudut. Hindi ko kayang mawala sa piling ko si Dexter, lalo na kung kailan pabor na sa amin ang kapalaran. Muli po ako nakiusap sa kanya na subukan lang namin. Hindi naman kasi sinabi ng doktor na wala na akong tsansang mabuntis. Mababa lang, pero kung hindi kami susuko, samahan pa ng dasal sa may kapal ay baka isang araw ay matupad din po ang aming kahilingan. Mabuti na lamang po dahil nakinig sa pakiusap ko si Dexter at muli po naming sinubukang magka-baby, Papa Dudut. Bukod doon ay nag-start po kaming magpanata sa simbahan tuwing linggo para dinggin ng Diyos ang kahilingan namin. May mga binago rin po kami sa lifestyle namin para mas maging healthy kaming pareho. Halimbawa, nag-quit po si Dexter sa paninigarilyo. Ako naman ay iniwasan na ang labis na pagpupuyat sa gabi, kaya nagpalipat na rin po ako ng shift sa umaga. Hindi na rin ako masyadong nagkakape at mas madalas akong kumakain ng gulay at masusustansyang pagkain. Mabilis po na lumipas ang 2 taon na punong-puno ng pag-asa at pagkabigo. Sa wakas, nangyari ang matagal na naming gustong mangyari ni Dexter. Yon ay nang mabuntis na ako, Papa Dudut. Sobrang saya po naming dalawa ni Dexter, Papa Dudut. Dahil sa wakas ay nagkatotoo na ang matagal naming hiling. At yon ay nang sabay naming makita ang 2 guhit sa pregnancy test kit na ilang beses naming inulit, makasigurado lamang na tama at positibo talaga ako. Naiyak pa nga ako noon matapos yakapin ng mahigpit ni Dexter, Papa Dudut. Kasi sino ba naman ang hindi magiging emosyonal, hindi ba? Ang tagal-tagal naming hinintay ang sandaling yon kung saan ay mabubuo na ang aming munting pamilya. Anak na lamang po talaga ang kulang sa aming pagsasama. Kung maingat na po ako noong bago ako mabuntis, mas naging maingat po ako during my pregnancy, Papa Dudut. Ganon din si Dexter sa akin, hanggat maaari ay lagi niya akong sinasamahan sa check-up ko sa OB ko. May point na pinag-resign niya rin ako sa work para hindi nakukompromiso ang kalusugan ko, pati na ang baby. Hindi nga nagtagal ay unti-unti po akong nagkaroon ng baby bump, kaya lalo kaming naging masaya at excited ni Dexter. Mabilis po na lumipas ang ilang buwan, kabuwanan ko na. At ng araw na mga anak ako, nasa tabi ko lamang po si Dexter, Papa Dudut, kaya nabawasan yung takot at pangamba ko. Hi, mahal. Handa na ang hapunan. Thanks, mahal. Kaso parang hindi ko kayang umalis sa tabi ng baby natin. Tingnan mo kung gaano siya ka-cute. Naku! Oo nga eh. Ang himbing ng tulog niya. Para siyang anghel. Ilang araw pa lang tayong nakakauwi rito sa bahay galing ospital. Pero mukhang komportable na siya agad. Akala ko nga maninibago siya eh. Mukhang mabilis naman siyang naka-adjust. Ay, hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na may baby na tayo, mahal. Dati hinihiling at pinagdarasal lang natin siya, pero ngayon tingnan mo, kapiling na natin siya. Kahit ako hindi rin makapaniwala, mahal. Minsan nga tinatapik-tapik ko pa ang mukha ko kasi baka nananaginip lang ako. Sampalin mo nga ako para magising na ako kung panaginip man to. Patawa ka rin, no? Seryoso ako doon. Pangako, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Maibigay lang sa anak natin ang lahat ng pangangailangan niya. Alam kong hindi ako perpektong tatay, pero sisiguruhin kong hindi ako magkukulang.
Magtatrabaho ako ng mabuti at kikita ng pera para pagandaan ang kinabukasan niya. Alam ko namang gagawin mo yon dahil mahal mo ang anak natin, Dexter. Hindi lang mahal. Sobrang mahal. Ang tagal natin siyang hinintay. Akala natin hindi na siya darating. Pero mabuti na lang hindi tayo sumuko. Salamat Elena. Kasi hindi mo rin ako sinukuan ng mga panahon na ayoko na. Ay, nahihiya talaga ako sa'yo eh. Dahil sa inasal ko ng mga panahon na yon. Naduwag ako. Para akong hindi lalaki. Alam ko na kung may pagpipilian ka, hindi mo naman yun sasabihin. Lito at naguguluhan ka lang din noon. Naiintindihan kita, mahal. Ngayong natupad na ang pangarap natin maging isang buong pamilya, wala na akong mahihiling pa. Ako rin. Ikaw at ang anak lang natin sapat na mahal. Walang gabi simula nung malaman kong buntis ako sa kanya na hindi ako nagpasalamat sa Diyos. Akala ko hindi niya pakikinggan ang panalangin ko dahil nakagawa tayo noon ng kasalanan. Pero totoo na mapagpatawad siya dahil binigay niya sa atin ang anak natin. Hindi lang ikaw ang may pangako kay baby, mahal. Ako rin meron. Anak, salamat kasi dumating ka sa buhay namin ng papa mo. Hindi mo alam kung paano mo kami binago. Dahil sa'yo, nagkaroon ng direksyon ng buhay namin. Dahil sa'yo, natupad ang pangarap namin ng papa mo na magkaroon ng pamilya. Ikaw ang kukumpleto sa amin, anak. Pangako, aalagaan, mamahalin at ibibigay namin lahat ng pangangailangan mo. Tama ang mama mo anak. Mahal na mahal ka namin. Sobrang mahal ka namin. Totoo po na malaki ang nagbago sa buhay at pagsasama namin ni Dexter, Papa Dudut, matapos dumating ang aming anak. Mas naging responsable kaming magulang dahil gusto naming ibigay ang best namin para sa kanya. Kapansin-pansin din na mas ginanahan si Dexter sa pagtatrabaho dahil nag-promise siya sa amin ng anak niya na ibibigay niyang lahat ng pangangailangan namin. Papa Dudut, ako naman ay naging mas responsableng nanay. Bukod sa pagdating ng baby namin at tuluyang pagiging buo ng aming pamilya. Meron pa pong isang blessing na dumating sa buhay namin ni Dexter. Yon ay walang iba kundi ang maikasal kami at ganap na naging mag-asawa. Mabilis po na lumipas ang 3 taon. Naging masaya po ang aming pamilya, Papa Dudut. Kaso sino mag-aakala na panandalian lang pala ang kasiyahang yon dahil nang sumunod na taon, nangyari ang ni sa hinagap ay hindi namin inaasahang mangyari ni Dexter. Yon ay matapos na ma-diagnose na may leukemia ang anak namin. Papa Dudut, dahilan para bawian po ito ng buhay during her medication. Masyado pong mabilis ang mga pangyayari at wala sa amin ni Dexter ang nakapaghanda. Bilang magulang na namatayan ng anak, kulang po ang salitang masakit para i-describe ang nararamdaman namin ng husband ko, Papa Dudut. Nang mga panahon na yon ay parang gusto na rin naming mamatay. At hanggang sa libingan ng anak namin ay hindi po namin siya mapitawan. Ngunit kasabay ng pagkawala ng anak namin, meron pa po palang matinding pagsubok na darating sa buhay at pagsasama namin ni Dexter. Bagay na lalong nagpadurog sa puso ko, Papa Dudut. Dexter, please wag mo naman akong iwanan, oh. Hindi ko naman sinasadya na saktan ka. Nainis lang talaga ako sa sinabi mo na tamad ako at wala akong ginagawa dito sa bahay natin. Ganyan ka naman eh. Bigla ka na lang nananakit tuwing naiinis ka. Tignan mo nga tong labi ko. Pumutok na naman sa sampal mo. Saka totoo namang tamad ka. Hindi ka nga nagluluto para may makain na ako pagdating ko galing sa trabaho. Maghapon ka nga rito sa bahay natin. Wala ka namang ginagawang kapaki-pakinabang. So wala akong ganang kumilos, anong gusto mong gawin ko? Idadailan mo na naman ba ang pagkamatay ng anak natin kaya nagkakaganyan ka pa rin? Elena, ilang buwan na yun.
Hanggang ngayon ba hindi ka pa rin nakaka-move on? Ulo ka ba? Paano mo nasasabi tungkol sa bagay na yan na para bang napakadaling gawin? Anak natin ang namatay, Dexter, hindi kung sinong bata dyan! Alam ko yun. At hanggang ngayon masakit pa rin sa akin ang lahat. Kaso lalo ako nahihirapan dahil sa'yo. Napaka-drama mo masyado. Lagi kang umiiyak. Napapagod na akong aluhin ka, Elena. Kaya iiwan mo na naman ako! Ganun ba yon? Ay, hindi ko alam. Naguguluhan ako. Pero isa lang ang sigurado. Tuwing nandito ako sa bahay, naalala ko ang anak natin. Kung pwede nga na hindi na ako umuwi rito para makalimutan ko na siya kaagad. Ano bang kasalanan natin? Bakit kailangan tayong paglaruan ng tadhana? Bakit kailangan kunin ang anak natin ng maaga? Ni hindi pa nga nagtatagal mula nung ibigay siya sa atin tapos gano'n na lang kadali na binawi siya sa atin. Kahit sa ang agulo ko tingnan, hindi makatarungan. Kasalanan mo talaga to, Elena. Ano? Bakit ako? Hindi mo kasi inalagaan ang anak natin. Diba? Nangako ka na babantayan mo siya. Nasisiguruhin mo ligtas siya. Pero bakit dinapuan pa rin siya ng ganong klaseng sakit? Bakit namatay pa rin siya at nawala sa atin? Nasisiraan ka na ng ulo! Tsaka ginawa ko naman ang lahat para alagaan siya ni hindi ko nga pinapakagat sa lamok o pinadadapuan sa insekto ang anak natin tapos ang kapal na mukha mong sisihin ako at subatan ako na pinabayaan siya? Mahiya ka nga, Dexter! Kahit na anong sabihin mo, kahit na anong katuwiran mo, hindi na may babalik ang buhay ng anak natin, Elena. Naisip ko, wala na rin saysay na magsama pa tayo sa isang bubong. Kaya nakapag-desisyon na akong iwanan ka. Dexter naman! Ngayon mo pa talaga naisip yan samantalang dapat nga magkasangga at magkasama tayo sa buhay. Wala na ang anak natin. Pati relasyon at pagsasama natin bilang mag-asawa gusto mo rin mawala at masira? Bakit naman ganyan? Wala naman akong kasalanan na tulad mo nagluluksa rin ako. Tulad mo namatayan din ako ng anak. Huwag ka naman maging unfair sa akin! Huwag mo akong dramahan! Buwisit ka! Dexter! Dexter, please naman huwag kang umalis! Huwag mo akong iwan, oh! Please! Dexter, nagmamakaawa ako sa'yo! Magbabago ako! Hindi na kita sasaktan! Magiging masipag na rin ako rito sa bahay! Please naman, Dexter, huwag ka nang umalis! Maawa ka naman sa akin! Wala na nga ang anak natin! Tapos ikaw mawawala rin! Hindi ko na kakayanin! Hindi na po talaga maayos ang relasyon namin ni Dexter ilang linggo matapos mailibing ang anak namin, Papa Dudut. Ramdam ko na naging malayo kami sa isa't isa dahil pareho kaming nagluluksa. Aaminin ko na napabayaan ko rin siya bilang asawa at nagkulang din siya sa akin. Tapos huli na bago ko na-realize kung gaano na kalaki ang agwat namin sa isa't isa. Madalas na kaming mag-away kahit na sa maliit na bagay lamang. Tapos nasasaktan ko rin siya physically. Nagsisi po ako ng husto dahil nagpadaig ako sa emosyon ko. Kaya nga sinubukan ko pong isalba ang relasyon namin ni Dexter pero nauwi pa rin kami sa hiwalayan. Yung sakit na nararamdaman ko nang mawala ang anak namin ay naramdaman ko ulit matapos akong hindi piliin ang asawa ko, Papa Dudut. Sa kasalukuyan ay nakatira po ako sa bahay ng kapatid ko at tumutulong sa negosyo nila dahil para akong mababaliw kapag nananatili ako sa dati naming bahay. Hanggang sa ngayon ay aaminin ko na may mga gabi pa ring umiiyak ako bago matulog at paulit-ulit kong tinatanong ang Diyos kung totoo bang mag-isa na lamang ako sa buhay dahil kinuha na niya ang aking anak at nagkahiwalay na naman kami ni Dexter. Mukha lang po talaga akong matatag pero malapit na akong masiraan ng ulo. Hindi ko mapigilan ang sarili kong isipin na hinatulan na ako ng langit dahil sa kasalanang nagawa ko nang minsan ngunit walang kapatawaran. Kaya malaking bagay po na
nakapagbahagi ako ngayon sa programa ninyo upang mabawasan ang sakit ng pinagdaraanan ko, Papa Dudut. Maraming salamat po kung sakaling mapili po ninyo ang sulat ko at sana'y patuloy pong i-bless ang Barangay Love Stories para makapaghatid po kayo ng magandang storya ng buhay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Elena. Maraming salamat, Elena, sa pagbahagi mo ng iyong storya at alam namin na mabigat ang pinagdaraanan mo sa buhay. Sana'y nagkaroon ng kaunting kapanatagan sa puso mo gayong naibahagi mo na sa aming programa ang kwento ng buhay mo. Mga kabarangay, kapag po tayo ay gagawa ng isang desisyon, siguraduhin po natin at pag-isipan po natin ito ng maraming beses. Dahil mahirap magsisi sa huli. Minsan kahit kapatawaran ay hindi na po ibinibigay sa atin dahil nahatulan na tayo. Magkaganon pa man ay ipagpatuloy pa rin natin ang pagbabagong buhay at pagiging mabuting bersyon ng ating mga sarili. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.